back and watch me speak. About to take over your screen. Talking bulls in 93. Talking mom, I'm on TV. Y'all know all I do is me. All I do is me. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and all I know, my money green. About to snap and make a scene. My cup off and make this free. My cup off and make them scream. Go back off for TMZ. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and watch. Watch me. Watch me. Watch me. Sit back and watch. Sit back. Sit back. Sit back. Sit back. Money long, nothing on credit. I got style, don't catch no feelings. All this bread ain't got no lettuce. I got style, don't catch no feelings. Watch me. Watch me. Sit back and watch. Sit back and watch. Sit back and watch. If it ain't got style, I ain't with it. I ain't with it. If it ain't got style, I ain't with it. Look. If it ain't got style, I ain't with it. I ain't with it. If it ain't got style, I ain't with it. Look. Watch me.
we back again. Tell your mother, brother, sister, and your friends. We back again. We back again. I'm bouncing up before they count to 10. We back again. We back again. Tell your mother, brother, sister, and your friends. We back again. We back again. I'm bouncing up before they count to 10. We back again. We back again. Tell your mother, brother, sister, and your friends. We back again. We back again. I'm bouncing up before they count to 10. We back again. We back again. Tell your mother, brother, sister, and your friends. And again, what is up, ladies and gentlemen? Magandang gabi nga pala sa lahat. Kami nga pala ang The Mods and welcome sa Grand Finals ng VALORANT Game Changer Southeast Asia. Siyempre, Bessie, sobrang init nga ng araw na to. Villain Taylor nga pala, The Mods at your service. At lalong-lalo na, Besa, ikaw kasi, kinast mo yung lower bracket Grand Finals yesterday. Sadly, hindi nga nanalo yung mga Pinay. Pero siyempre, sa araw na to, 100% sure mananalo ang mga Pinay. Best, tama ba ako dun? Tama ka doon. Hindi ka nagkakamali. Kailan ka ba nagkamali, Bessie? Di ba? Yun muna yung Tama. tanong natin. Pero gaya na sabi mo, di ba, kahapon nagkaroon tayo ng lower bracket finals and unfortunately, yung former champions nung split 2 natin last year, hindi nga nakatawid pagdating doon sa lower brackets natin. Instead, yung rematch nila against 36 Thieves, mukhang ang 36 Thieves yung nakapag-adjust fully pagdating nga dito. And now, we are here sa huling araw ng Game Changers, yung grand finale natin. And syempre, Bes, ang magandang balita para sa dalawang team na to, despite whoever wins this, parehas silang makakapasok for split 2 natin na playoffs. So at least, may slot na sila papunta doon. Yeah, at least, syempre, andito pa rin tayo kung sino talaga ang pinakamalakas, of course. And lalong-lalo na para sa darating na split 2, ito rin talaga inaantay nga natin kasi ito rin yung dahilan para nga din talaga sila makapunta dito ngayon sa Pacific. And lalong-lalo na, i-follow nyo kami dito ngayon sa ating social media, of course. Puntahan nyo lang kami dyan, dito lang kami, live kami sa lahat ng platforms na maisip nyo. Pero pagpasok nga rin dito, Bessie, sa mga susunod nga nating games, no? I mean, dito sa mga places na napuntahan natin, lalong-lalo na sa mga iba't ibang bansa nga nakasali nga dito, at least, no, if ever gonna check it out, 16 na Pilipina ang nandito ngayon sa Game Changers. And we are now down to 4 Filipinas nga rin dito. Actually, tatlo, tama, tatlo lang pala. Si Ineri kasi, sorry pero nakakount na namin siya at this point. Pinay na yun, man. Pinay na yun at this point. Lalo na, paboritong kanta niya, kung di ako nagkakamali, yung BMW, Bessie. Memorize na yun. Kinakanta niya talaga yun. Pag talaga? Kami. Legit. Talaga, alam niya yung lyrics. Pero, yun nga. Kantahin ko ngayon? Wag na. Okay. Hayaan mo na yun. Diba? Pero aside from that, syempre, it's also important to note na para sa side ng Falcons Vega, ang laking kawalan para sa kanila nung last year na yun. Kasi nung split 2 pa sila natalo. And yun pa yung slot papunta doon sa Champions mismo, sa biggest event ng Game Changers, diba? So, malaking bagay itong Grand Finals na to para sa kanila. Tapos may young bloods pa tayong papasok. Yeah. Actually, if I were gonna check out yung mga nangyari nga last year, I mean, yes, Ninetales na nakatalo nga sa kanila on a score ng 3-2. Pero at least, nabawi naman sila ng Sipto on that time din, diba? At least binawi tayo ng mga Pinay. Pero syempre, pagpasok nga rin dito, iba rin kasi yung lakas ng Falcons Vega ngayon, Bessie, no? I mean, lalong-lalo na,
si Shirazi nagbabalik. And Shirazi alone can actually make a huge difference pagpasok nga dito ngayon sa ating tournament right now. Pero if ever gonna check out muna yung bracket mga pare, ito na yon. Ito yung mga nangyari sa mga nagdaang panahon. Of course, unang-una, Falcons, hindi pa sila nakakaramdam ng kahit isang talo pagdating dito sa ating playoffs. Pero yun nga lang, for 36 Thieves, this is a lower bracket run coming in for them, and this is actually a really great story pamunta sa kanila. Especially winning against a rematch pa against STS kung saan last time 2-0 pa sila papuntang lower bracket nga. So, isang magandang kumbaga run para sa kanila agad to. Especially, this is also the first time I've seen them pagdating nga dito sa game changer split natin. And at this moment, syempre, it's still a best of 5 series. And kahapon, nakita natin na nanalo yung STS dun sa first match nila against 36 Thieves. Tapos, afterwards, no, nagtuloy-tuloy na yung momentum ng 36 Thieves doon and uminit na talaga sila. So, I'm really excited kasi rank demons tong mga to, Bessie. At kinausap ko rin sila, di ba? Yun yung explanation, yun yung description niya sa bawat membro ng team na to at sa mga ka-teammate niya. They're all ranked demons and that's kind of scary. Bes, sinong in-interview nyo kahapon? Yun nga sayang. Si Dao, yung in-interview namin kahapon. Hindi si pinrep ko hindi pa si naman. Coach Tuwad? Hinanda ko pa naman si Asoray. Alam mo yun? Niready ko Ano ba siya. naman yan? Wala, sayang si yan. Dao, yung in-interview namin kahapon. Pero yun yung sabi niya. Napaka-disappointing nun Tinanong ko siya, paano mo i-describe? Kasi, syempre, first time namin sila ma-interview sa Game Changers. So, paano mo i-describe yung mga ka-teammate mo kung may one word kang ibibigay sa kanila? Lahat sila, rank demons yung sinabi. So, I one guess, word yun that's basically it para sa kanila, di ba? At saka, ang kagandahan nito, may confidence sila. Ano yun? Mas nakakatakot ang rank demons, to be honest. Kasi lalong-lalo na, sa VCTPH as well. Sobrang dami mga rank demons na nandun at sobrang kate talaga nila tumutok. Kasi if ever you're a rank demon, of course, you're just gonna do kung saan ka makomportable. Comparing to a team na sobrang, kumbaga, yung foundation nila nandun. Sobrang set play, kumbaga. And if ever you're a rank demon, dun darating yung sobrang unorthodox mo na gameplay na hindi mo alam kung anong kunyari kung yung kalaban, hindi ko alam kung anong gagawin ng kalaban ko. Kasi nga, he's like literally all around the place. They're trying to take down us one by one and it's actually working for themselves. And which is apparently, yun yung isang maganda sa side nga ng 36 Thieves nga dito. They can do whatever they want. Kumbaga, nothing to win, nothing to lose. Pero ngayon, they're winning it sa entirely nga ng tournament nga natin ngayon. Pero bes, simulan mo natin dito sa Falcons Vega, syempre, Alexi, Madvi, Shirazi, Cameo, Eneri, ang ating Pinays, magigigil 3-1 feeling ko. May scoreline na agad pagdating sa finals natin. Nasulat na sa Vilblia, mga tropa. Pero, totoo, gaya ng sinabi mo kanina, di ba? Shirazi is back on track, especially sa former team na meron siya dito. And, of course, that already says volumes. But other than that, you have to note that Madvi nowadays is basically the duelist of the team. And Alexi is the mainstay initiator pagdating dito. And I think, at this point, nasa lahat sila ay nasa comfort picks na nila. Best nung last time na kinas natin yung Falcons Vega, isipin mo partida hindi pa nagwala si Eneri. Oo. Actually si Shirazi rin Tsaka, diba? Si Shirazi, yung cipher niya sobrang kumbaga mga 6 kills, 4 kills lang yon. Pero ang importante panalo nga sila. Pero pagpasok naman dito sa 36 Thieves right now, once again we have Dao, Zeled, si VG, BN, and together with Amens. Itong mga players na to, like what you've said, rank demons. I just wanna say, I am VG, ilang beses siya nag-MVP yesterday. And with this, kumbaga, if ever magkakaroon tayo ng isang tao na talagang sobrang kate dito sa tutok na to, si VG talaga ang pinakamainit. Si Am Vietnamese girl kung kakatunin nyo lang kasi pinapaiksi lang namin to dahil medyo mahaba din yung pangalan niya. Pero fun fact, pagdating kay Am Vietnamese girl, lagi siyang nagsistream sa TikTok, by the way.
Alam ko hapon at saka gabi. So, alam mo Yeah. talaga yung grind, yung rank demons na sinasabi nila dito, hindi siya gawa-gawa lang, hindi siya sa isip mo lang. Totoo siya and pwede niyong panoorin, and the best part about it is makikita mo din kung gaano kabilis gumalaw yung mata niya kapag Yeah. yung mga kalaban nakakatapat niya na. So, maybe it's good to check that out. Pero player matchup muna tayo dito, Bessie. Eneri versus BN. I mean, for the side of Eneri and BN, yes, Neon 5 times nga pagdating nga kay Eneri nga dito, like, hindi pa siya ganun nagpa-pop off. Pero if ever ka check out dito kay BN, dumarating din kasi sa punto na nagfe-flex din siya, no? Yesterday, ginamit din niya si Jet, kumbaga sa Pearl, and nanalo doon ang 36 Thieves, kumbaga. So, they still have this variation para lang din talaga maging swak yung composition nga nila sa loob ng sa isang mapa. Pero if ever gonna check out the ACS, men, lamang na lamang ang Pinay na si Eneri. Oo, lamang talaga. Kasi personal, syempre, dito sa player matchup na to, diba? Makikita mo, agents pa lang, magkaiba na. So, obviously, Eneri as a duelist as well, Yep. would be getting a lot more of those skills. Para kay BN na Yeah. nag-adjust or nagiging flex nga dito, of course, it's more of that support role na pwede nating makita pagdating Yeah. sa ACS niya. But, I have to say na compared, or basically comparing yung dalawang roles na nakita natin Yeah. mula sa kanya, she looks more confident on the duelist even. Pero ito yung inaantay nga rin talaga, no? I mean, for the side of Falcons Vega, syempre, Mad V is here. Ang maganda talaga dito, nung naglaro nga sila dun sa Haven, Mad V being the duelist, man talaga sobrang nagwala nga siya, being that Phoenix as well. And pagdating naman dito sa second map nila, ang ginamit nga na dito is Teho lang din naman. Pero if ever gonna check out the kills as well, men, sobrang taas. Isipin mo ang ACS ni Mad V onto that Teho is 273. The highest so far sa lobby na yun. So kumbaga, kahit anong agent na bigay mo kay Mad V, when it comes to aim, she's gonna hit it no matter what. Parang minimum ACS niya ata ay 250 pataas. Yun na yun. Di ba? And even on this, especially on the Phoenix, 301.7 lang naman yung ACS na meron tayo dito. That already speaks volumes for itself. But other than that, nakita natin yung performance niya sa lahat ng mga mapa natin. And kung i-compare mo lang naman siya against another player, pagdating sa 36 Thieves, ito yung perfect comparison. Dahil ang Vietnamese girl is also the top fragger of the team. Actually sa entirety nga ng mga games nga nilaro nga dito ng 36 Thieves. Tsaka Pero, Bes, alam mo ba, lahat ng MVP niya pa, hindi duelist yung role niya. Yun nga yung gusto ko sabihin, Initiator at Bessie. smoker yun. Iba-iba, which is apparently Jet, Astra, Brimstone, and Doesn't Fade as matter. well. Yun nga ganun ka-flexible si I'm Vietnamese girl nga dito. So when it comes on like composing a composition for your team, she's gonna perform, she's gonna deliver 100% for sure. So yun nga, no, this is actually a really great comparison coming in from these both teams though. We have Mad V and we have I'm VG. Pero dito natin makikita kasi syempre ngayon si Mad V nung kinas nga natin siya, 2 beses lang siya naglaro kasi nga 2-0 yung score nila doon. Pero ngayon, na best of 5 games na tayo ngayon. The question is, ganun din ba ang gagawin nga ni Mad V? Is she not gonna stick sa isang agent lang or probably be flexible comparing to IMVG right now? Talagang pinapakita nga natin, which is apparently when it comes to smoke and you're really top fragging as well, and at the same time you have a mind of a duelist, kahit anong ibigay sa yung agent, you're really deadly no matter what. I mean, isipin mo, you can play out with your own smokes. You can be a Fade na really aggressive to yung ginagawa nga niya yesterday, like a Jet as well na ginamit din niya. Kumbaga, ang dami niyang variation. Ang dami niyang pwedeng ilabas. Kumbaga sa multiverse, iba-iba. Solid. Versatility, yung talagang baon niya pagdating dito nga sa matches na meron tayo. And of course, I think against these two teams, especially dito sa grand finals na to, ang magiging winning condition para sa side ng 36 Thieves is to also have better executions. Kasi rank demon sila and you can definitely see na ang pinaka-strength nila dito is yung fragging o yung firepower nila. Pero execution-wise, you can still see a little bit of, kumbaga, a little lacking pa rin yun para sa kanila. It's simply put na syempre pinagsama-sama sila mula doon sa local scene ng Vietnam and they're the top players pagdating sa iba't ibang klaseng mga teams. Ngayon, nagsama-sama sila sa isang grupo. This is the very first time also we've seen them in Game Changers na sila yung magkakasama. So, it's also good to think na
compared sa Falcons Vega na 2 years nang magkakasama dito, this is a completely different factor. It's actually really scary as well, no? I mean, lalong-lalo na susunod nga yung portion which is map selection. I mean, sa lahat na nilaro nga dito ng mga players nga na Falcons Vega, hindi pa sila dito natatalo no matter what. 100% win rate pa sila lahat nga dito. So, kumbaga, if ever 36 teams can actually pick a map na talaga hindi pa nalalaro nga dito ng Team Falcons Vega, that could be it. I mean, pwede nga nilang gawin nga yun. Pero one thing is for sure, everything na ipapakita natin dito is 100%. Hindi pa natatalo nga dito ang Falcons Vega. Pero yun na nga, no? I mean, pag-usapan natin yung bind, 100%. Pearl, Dito. andyan din sila. Well, alam mo ba? Except split. Hindi pa nalalaro ng Falcons Vega dito ang split, which is really, really scary for themselves kung sino pa talaga ang pwede manalo nga dito. The good part is, para sa 36 Thieves, we already kinda know kung paano sila nagsisplit dahil nilaro nila yan from yesterday's match. So I'm pretty sure na pinanood din yun ng Falcons Vega. Pero nagkaroon din tayo ng bind, pati Pearl kahapon. This is exactly the maps na nakita din natin from yesterday, aside from the Lotus of course. But Haven was basically played as well. Dito sila natalo ng Stallions kahapon. And I think for 36 Thieves, yung Haven map nila kahapon, it's more of a first game jitters kasi after nun, talagang tuloy-tuloy na sila. Yeah. Kumbaga, no, I mean, if ever kung ano mangyari nga dito, if ever nag-2-2, at least for the side of Haven, dito natin makikita ang kaibahan dito nga sa 36 Thieves. Are they gonna play out the same siguro scenario kung ano ba yung nangyari yesterday? Or probably dito na tatapusin nga ng Team Falcons. Pero syempre, if ever gonna check it out as well, split, 100% win rate nga dito ang 36 Thieves. Pero pagdating naman dito sa Falcons, they haven't played this kahit isang beses. So, kumbaga, this might be one of the pocket pick nga rin talaga na pwedeng ipakita nga dito ng 36 Thieves in order for them just to take down Team Falcons. Anything can happen actually. I mean, bilog ang bola. Minsan nasa taas ka, minsan nasa baba ka. Pero for the side naman dito ng Falcons, if ever can actually keep their composure and keep their win streak comparing dun sa hindi comparing pero magmula dun sa umpisa pa lang ng tournament nga natin, they can actually steamroll that undefeated kahit isang beses. Kasi high hopes tayo sa Falcons eh. Kasi nung nakita natin, nung kinas nga natin sa upper grand finals, they're really strong. Super strong talaga. Tsaka, the interesting part about it na yung isang beses na natalo dito yung Falcons pagdating sa series or at least sa mga games na nilaro nila, and kapag nakausap mo si Eneri, yung tingin kasi nila dito sa talo is kailangan nilang matalo. Dahil at that point, paano ka pa makaka-move forward, diba? Paano ka pa magkakaroon ng chance na maitama at least o ma-polish yung ibang mga play mo kung hindi ka magkakamali. And I think that's also a very strong thinking to come out of a champion, diba? So, ang laking bagay nun, and the mental fortitude really counts, especially dito sa finals natin, which Falcons versus 36 Thieves dapat yan. Pero yung aming predictions dito, mga tropa, syempre, lalayo pa ba tayo? Pinas lang malakas. Pinas lang malakas. Actually, kung iisipin mo, Bessie, Falcons Vega, ang pinakahuling natalo nga sila is literally, half a year ago. Dun sa lower bracket finals pa nga ng Game Changers Pacific. It was against Ninetales. 3-2 yung score nila doon and Ninetales nga yung nanalo. So, isipin mo, ang sarap ng ganun, ang huling talo mo, 6 months ago pa. Then, right after that talo, lahat na panalo. Actually, parang, meron nga tayong kasabihan nga, di ba? Hindi sila natalo. Natuto sila. At yun yung kailangan nila. Totoo. Tignan nyo yung Team Secret. 1 taon na natututo. Diba? So, grabe learnings, man. Grabe, maraming learnings yon. Pero, yun nga guys, syempre, itong grand finals natin. Again, it's a best of 5 and the top 2 already, basically silang dalawang teams, makakapasok na sila sa split 2 playoffs natin. Pero importante, syempre, makita natin kung sino nga ba ang queens, basically, ng split 1. Tsaka, syempre, prize money. Diba? Yeah, tama. Balata pero, na baka naman, Alexi. Baka... tigil mo na yung pagpo-post mo sa mga Thailand pasabay group. Bes, kilala naman natin si Alexi. Bigla-bigla na lang natin nakikita sa high grounds yan. Diba? Biglang sumusupot. Tambayan niya yan eh. Pero yun nga, I mean, nakita na nga yung prediction nga namin sa while ago, which is apparently Team Falcons nga dito ang mananalo. Hindi yun prediction, guys. Facts yun na gusto nga namin ipakita. Prophecy pero yun.
Dun sa games na kinast mo yesterday, Bes, sa 36 Thieves, ano sa tingin mo yung score natin? Pakiramdam ko itong first game, medyo one-sided para sa side ng Falcons. And I think after the second game, dun pa lang natin makikita na mas didikit. Kasi kung tutuusan yung matches kahapon para sa mga hindi nakanood, 9-3 yun. Pabor lahat yun sa STS. Yung dalawang mapa dun sa apat na yun. 9-3 yung score nila sa first half. And na-comeback yun completely ng 36 teams. Diesel, no? Bes? No. Slow Kailangan start. mo lang talaga painitin, no? Pero kaya talaga nilang balik na rin ng tuloy-tuloy. Once na may momentum sila, nakakatakot tignan actually. Dahil ang laki ng fragging potential. But I really think Falcons Vega is basically the strongest team sa Game Changers for so many years. Yeah. It's gonna be a good fight. Actually, the powerhouse, no? Na nakita nga natin Tsaka dito. matagal Kasi, na panahon, best na walang kayang tumapat sa Falcons. Maliban nung nagkaroon ng STS dati, na SIP2 pa sila. Oo. Tama. Actually, ganito yan, no? I mean, if ever on paper kasi, yung mga SMG or SIP2 pa back then, we have Aneri, Shirazi, si Cameo, Tsaka Alexi. may isang Tama. Singaporean sila. Oo. Itong apat na yon, men, sobrang lakas na nun. Itong apat na yun. Legit, sobrang lakas na yun sa Southeast Asia. Tapos dinagdagan mo pa ng Mad V na sobrang lala din, men. Na sobrang lakas din. Kumbaga, it's like, yun nga, no? Powerhouse talaga. Super team, ika nga. Itong mga players nga ng Falcon. Pero, syempre, andyan din naman ng 36 Thieves. They did their homework anyway. Nakapag-isip nga sila on how to actually beat ang Team Falcons nga dito. Which is apparently, naglaro yesterday ang 36 Thieves. Diba? Nanalo sila. Yes. 4 na games yun. Buti nag 4 games pa. At least mas maraming na-download yung mga players nga ng Team Falcons dito against 36 Thieves, which is an advantage for the side of Team Falcons. Pero yun nga lang, if ever we're gonna check out yung init, yung momentum, well, nasa 36 Thieves na lang, if they can actually like transfer itong momentum nga na meron sa kanila dito nga sa ating Grand Finals. But as you can see, ladies and gentlemen, game number 1, the 36 Thieves once again versus Falcons Vega. Sino bang mananalo dito? Ang The Mods, Falcons Vega. For sure, lahat ng Pinoy Falcons Vega lang. Fly high like a butterfly. Sure win tayo, mga tol. Pero we can see Dow on the Neon here. Naka-double duelist setup din sila dito para sa side ng 36 Thieves. Kung hindi ako nagkakamali, yung bind nila kahapon, I think ang ginamit ata nila dito. Wait, tignan natin. Yeah, they had a raise instead of a neon. So, medyo iniba nila dahil hindi rin masyado nagkaroon ng space sa totoo lang. Si Dow kahit up against STS during the time na naka-raise nga siya dito. Hindi natin nakita masyado yung value, but on a neon kung saan kaya niyang laruin yung pacing o yung bilis, baka mas makakatulong para sa side ng 36 Thieves. Actually, sobrang, I mean, nakikita ko dito yung mga players nga ng Team Falcon. So, everyone's just smiling. I mean, everyone's enjoying. At the end of the day, guys, games are meant to be played. Games are meant to be enjoyed. At pag tayo dito sa Grand Finals, really have to win no matter what. Later on, hindi nangingiti ito. Pero syempre, may kita nga natin to sa first few first rounds nga ng mga ng map nga natin ngayon, because this can actually set up the pace of what's gonna happen sa entirety ng ating best of 5 series. Ladies and gentlemen, here we go once again, the Grand Finals. Team Falcons Vega versus, ito na, mainit na ang 36 Thieves. Bessie, simulan mo na to. Eneri, salitan lang. 1-to-1 trade para sa kanila, pero the entry is definitely there. B-side pretty much open. Makikita mo yung teleporter, ginagamit na rin mula sa side nga ng 36 Thieves dito. Lahat sila sama-sama. It's a 4-man retake scenario. They have to get that control right now na pabalik nga dito ngayon sa 36 Thieves. I mean, sobrang hirap nga because of this smoke dun lang sa may hookah. But now Shirazi trying to be the best sentinel / controller nga na meron nga sila. Alexi waiting for the pop flash already. Pop catching 2. That is the first tap. They're gonna get 1. It's all up to the last remaining player, which is si Amens. And I just wanna say, that is a really clean, fast take coming in from Falcons. Kumbaga, trabaho lang, di ba? Plan tayo spike, post-plant positions, and makikita mo naman agad na alam agad nila yung
mga roles ng isa't isa. Shirazi just waiting on the flank or kung may natitirang lurk, nahuli niya doon, yung naglo-lurk actually. And aside from that, everyone else medyo stuck pagdating dito sa hookah dahil kailangan nila mag-drop eh. And si Alexi inaantay lang yon para sa flash niya. Ayun nga no, I mean sobrang laking delay nung smoke nga ni Cam yung dito. Na kahit isang smoke lang yun, talagang sobrang nahirapan nga din dito ang 36 Thieves. But right now, Pop Flash is there. May tao nga din sa may Octaped and Eri gonna push in already. Pero at least may snakebite nga muna na binato ngayon ni Shirazi para walang magsaswing against Team Falcons. I mean, in terms of fast takes, talagang inuunahan na nga nila to. And they're really trying as well to get that space onto showers together with A-main as well na nandun nga ngayon si Shirazi. But right now, onto the side naman ngayon ng 36 Thieves, this is gonna be a really difficult round kasi yung Sentinel pa nila, they can actually stop the aggression of Falcons. Men, wala pa. 50-50 to para sa kanila. Talagang lahat sila mainstay pagdating sa B. Susubukan nilang i-funnel o at least makakuha ng kill dun sa magiging flood ng FLC na ina-expect nila. Ang kaso, after the kill mula kay Alexi dito, sinubukan na agad nila dito mag-TP nga. And because of that, of course, medyo mahirap para sa side ng 36 Thieves. Wala silang barrel and they basically just have to get whatever value is left. Pero look at that. This is scary. That is a judge. We're gonna catch one and slide in just to take down I'm VG as well. Pero yun nga, from the rear, that is Dow. Alexi, together with Shirazi, hinahalap lang nila kung nasan ba yung last player, pero at least one tap lang to kasi nga classic lang din talaga yung gamit niya. This is a 5 players without getting any damage at all. Pero si Dow just score, nakapitas pa ng isa and might as well get that second one. Pero sabi ni Alexi, hindi na mangyayari yun, Vil. 2-0 already, Falcons. Kumbaga, umpisa pa lang. Ininit na nila yung sabaw, Bessie. Oo, mainit yung sinigang today, guys. Oo. Ginawang kanin muna yung first 2 rounds dito at syempre para sa kanila, malinis na play. Honestly, kasi usually ang FLC kapag masyadong nag-e-enjoy, medyo minamama nila lahat-lahat. Pero itong mga rounds na nakikita natin so far, alam nila na meron silang advantage, lalo na sa barrel. Hindi nila ibibigay yon basta-basta lang. At syempre, mabubuo ba ang Southeast Asia ng walang tech pause? Oo, mainit na. Eto na, tech pause muna tayo. Malala. Grabe, isipin mo pati yung Valorant, hindi kinaya yung lakas ng Falcons, men. Tignan mo si Mad V 3-0. And a Whaley as well, nagamit nga niya ngayon. And yun yung maganda rin kay Mad V, no? In terms of versatility, in terms of variation, sobrang dami rin talaga na hawak din ng Falcons nga dito. And I just wanna say, sobrang excited ako na maglaro si Zeus. Biglang nalipat sa Team Secret. Di ba? 18 na siya. So, pwede na maglaro si Zeus. Sino kaya tatanggalin nila? Yan ang tanong. Kaso, Nong Shim agad ang unang makakatapat. Pero yun nga hindi ganun kaganda performance nila so far. Nahirapan pero din ito, yung Nong Shim sa group nila. Sa totoo lang, I mean, it's a good thing na kumuha ang Team Secret ng isang Neon player. Kasi for the longest time, wala naging Neon sa kanila. And to the fact na this is actually the meta of a Neon and a Wele. I mean, kinuha mo yung mga tao na yun. At least, guys, lumipat tayo ng ibang game. Lumipat tayo ng ibang liga. Tech post naman dito eh. Pagbigyan nyo na kami, men. Ano ba? Yun yung pinag-usapan. Ibang liga? No? Sa PBA ba nanonood ka? Wala eh. Walang channel dito. Pero may TV ka dyan? Wala eh. PC nga, wala ako. TV pa kaya. Pala. Hindi pa rin sumasagot. Bes hanggang ngayon? Unang mahalaga ay Tibay, nabubuhay tayong lahat. 2-0! Tama. At syempre, alam mo, para sa 36 Divs, kumbaga, marami kang mapa na pwedeng laruin pa. Ito, si I'm Vietnamese Girl, hindi pa to online. Siyempre, round 2 pa lang eh. Di ba? Wala pa silang pera para makabili talaga. Hindi siya makakalaro. Mahirap maglaro ng ganyan. Pero, naka-brimstone siya nung time na nag-MVP siya. At dito sa mapa na yon. Ito yon exactly. At kaya niyang tumapat ng barilan na brimstone. Yun yung sobrang exciting.
Pero of course, for Falcons nga, di ba, they're more than ready just to deny that fact na gano'n na nangyari nga. I mean, oo, sa STS gumana, pero ang tanong kung kagana din ba dito ngayon sa Falcons. And like what you've said a while ago, na talagang matagal uminat dito ang 36 Thieves. And if ever, they have to do it right now. Pero yun nga lang, ang pumili nito is 36 Thieves. Siyempre, for Falcons, they have to set up the pace. I mean, with this kind of composition, Bessie, sobrang aggressive nitong ganito, sa totoo lang. I mean, yes, you have that, you have Zelid on a Cypher, pero you can't actually stop everyone with the way kung paano sila nagiging aggressive. Kasi, ano sila more on talagang map control na malala Map control, it is. Yan yung name nung laro natin for the meantime, especially for 36 Thieves. Throw in a flash that gives perfect information na may tao pagdating sa bilong nga nila. Pero hindi nila alam gano'ng ka-deep ang importante. Yung pre-fire dito through the smoke. 3 yung nahuli nila, Bessie. Yun nga, no? I mean, expect the unexpected for the side of 36 Thieves, pero nga, Zelid with a really great read Dahil ba na may talagang camera? bigla na nahuli yung entirety side nga dito ng Falcons. I mean, sa totoo lang, wala silang ginawang kahit anong audio cues or whatsoever. Men, ano lang yun? Instinct lang yun. Anticipated. Dahil may camera, Bessie, tapos may flash pa na na-detect. So they assume na medyo malapit na sila and the pre-fire just worked perfectly. Flawless round against FLC. Kinain si Shirazi ng aso, man. I mean, hindi man lang sila nakalabas dun sa hindi man lang sila nakalabas sa Okta. Boss, Yun nga eh. dun lang yun. I wanna see the replay kung meron camera na nakakita sa kanila. Pero ang importante, lalo na para sa side ng 36 Thieves dito, Walang hindi camera. eh. Kasi yung Cypher, oo nga, si Zelid yung nag-pre-fire dito. So, Oo. really, it was more of the anticipation and the read Yeah. na meron sila dito that cleared out everything nang walang kalaban-laban. Which is apparently a good thing. I mean, you're using a Phantom, so hindi nga kita yung bullet trails na yun. So wala kang idea kung saan din talaga nanggagaling yung shots na yun. But again, for BN, waiting for the push. Cameo. Oh no, maliliko na si BN, pero na-timingan mga tropa because of that smoke nga na meron ngayon dito si Cameo. I mean, BN trying to re-hit. Meron pa silang masisilat nga ngayon, and that is BN gonna take down Shirazi together with Cameo. You might as well take down Alexia as well. This is 2v3. Winnable for the side of Falcons, yes, pero yun nga lang for the side of Zelid. She doesn't want to make that happen. With that neutral theft, and Neri, at least nakita na niya on a 1v3. Winnable, pero yun nga, this is gonna be really difficult for her to do it. I mean, Neri though, all you have to do is wait. Amens. We're gonna catch one. 2-2 already for the side of 36 Thieves. All you have to win is 2 lang. Tapos babawi na agad ang 36 Thieves nga dito. Nung nagkaroon ng pera dito ang 36 Thieves, men, all out na sila. Unstoppable force for the side nga ng Vietnamese team na to. Guys, sinasabi ko sa inyo, magandang laban to, promise. Pagdating dito sa Grand Finals natin, agad-agad, ang bilis nilang napigilan after the 2 wins, basically, thanks to the pistol, Yeah. para dito sa side ng Falcons Vega. Pero nalaro sila ng rotations dito, lalo na mula kay BN na hindi nila na-realize na nakatawid nga. And that just allowed her to get 2 kills. 3 bonus na para sa kanya. Ineri, close fight against Dao. Takes the kill. Yeah. Makakapagpalit siyang barrel pero kailangan niyang umatras muna because of the molly. Libreng outlaw nga para sa kanya, pero yung nga lang, they're gonna push it dito no matter what. As a pop flash connecting onto these players, pero yung nga lang, MVG will catch one. Cameo as well onto one player, pero yun nga lang, si BN gusto na sana niya i-spray transfer, but it's not gonna happen sa harapan nga dito ng Alexi. They're gonna plant the spike already. Buti kita 2v3, lamang dito ang FLC. I mean, yes, wala silang pera, pero yun nga lang, Zelid is gonna be here para hindi talaga mabawi yung mga nawala nga sa kanila. Judge onto Eneri, at least nabawi nila to. Alexi, one tap to the head connecting onto Zelid. It's all up to Amens. Pop Flash is here all the way from heavens above. This is gonna be a fight talagang kailangan nga nilang makuha. Alexi nagpakita para lang at least malaman yung information, pero Eneri ang akala niya malapit na si Amens pero hindi pa. Malayo pa. 3-2 and 36 Thieves, man. Almost win for the side of Falcons. Nagkamali siya ng timing pagdating sa paglabas, Oo. especially against Amens there dahil gaya na sinabi mo, expected niya na mas malapit compared to that.
and didn't really had the opportunity na makatakbo at least makalapit palalo para dito sa side ng Falcons Vega nga. But you have to think about it. It's a eco disadvantage para sa side ng Falcons para sa round na to, and it was a 1v1 in the end. Although nakakatakot para sa side ng Falcons Vega dahil ang bilis din nilang mapunish. Pero yun nga lang, are they gonna push? Are they gonna be really aggressive? Dow with his operator already. Vulnerable pa siya. Sobrang sakit ng snake bite. Pero yun nga lang, walang magpapakita nga dyan. Pero it's fine. Meron naman silang sustain. Nahawak nga rin dito ngayon ni Amens. 4v5. Cameo, wala na. Ang hirap nito, bes. Isipin mo yung orbital strike tsaka yung smoke mo, wala na. So, in terms of sa gameplay ng Falcons nga ngayon, they can actually play slow. Pero in terms of slow, they have to do it quick as well. Kasi yun nga lang, si Madvi to the fact na naka-operator na siya dito, might as well get that one frag or probably gonna push him dito no matter what. And that is Shirazi. At least, meron silang kaduwa nga dito na gusto rin talaga makakuha nga ng trade. Pero that is a shorty, denied again by Shirazi. 2v2 Bessie. Anything is possible. Zelid, good for one. Gawin mo ng 2v1 dahil mapapatipi dito si Alexi. No choice, ika nga. And may trip war pang isa, pero that's towards long kung sakaling bumalik si Alexi dito. On the other hand, dalawa sa players ng 36 Thieves. Maglalaro sila dito ng sabay. They still have one flash, or rather for Alexi, she has one flash, pero may dog pa. May kompletong utilities pa para sa kabilang side. Spotted out, na-stun pa. The flash settles in. A little bit of a delay, pero yung double swing nandiyan na ba? Tinatakasan lang ni Alexi dito in a 1v1 scenario against Zelid. And that's the kill. And that's 36 Thieves winning the round. Nahuli pa yung ulo nga dito ng Alexi, mga tropa. I mean, yes, actually sa totoo lang, kung hindi siguro siya nakagat nga nung aso na yun, that could have been a different scenario for the side of Team Falcons. I mean, yes, walang no choice nga dito ngayon si Alex kung hindi iba yung flash for them to get that delay na para mag-push pa dito yung 36 Thieves. Pero yun nga lang, doon sa nakita nga dito kanina nga kay Amens, akala natin magdo-double swing sila. Pero hindi, isa lang yung nagpakita. And that Cypher will get that final kill for themselves, for them to get that win. Pero yun nga, no? I mean, it took them what? 2 rounds to figure out kung paano sila makakabawi nga dito. And the entirety na mga rounds na nakikita natin, hindi pa nanalo dito ang Falcons, Bessie. Grabe, no? Kate nila tumutok. Kung iisipin mo right now, especially against Falcons Vega, hindi nangyayari yung ganitong scoreline na lamang agad yung kalaban nila o yung katapat nila. Anyway, wall has been set. That's towards B. A fast take para sa side ng Falcons Vega dito with all the smokes and the overdrive in play as well. Neri, malayo para sa kanya. Not enough damage, but it's there. Yeah, timing na naman mga tropa. Meron siya nga siya overdrive nga dito, pero at least Cameo will catch one. Zelid as well, nakabawi nga sila isa dito, pero yung spike hindi pa nananawaplant. They're all around the side right now. Yung dalawa, nasa may elbow, mga tropa. Yung isa nasa labas, at least for sure, meron dito ngayon sa may Octa. At least wala sa kanila, wala sa loob yung spike. Pero yun nga lang, iniisa-isa ng 36 Thieves yung mga kalaban nga nila ngayon. But Alexi, super open onto the side naman ngayon. It's all up to Madvi with just that Bucky and a Sheriff on hand. But now, Dow 7 again and again, wrecking havoc. 5-2 it is. 36 Thieves. Man, ang bilis nila maglaro. Ang bilis nila rumesponde. Talo pa nila ang mga polis dito. Mapapa-time out. Isipin mo, ang Falcons Vega. Ganun mo na paaga yung time out na meron sila dito. Neri is just not really having the best timings right at this moment. Lalo na sa mga execution ng judge, or not the judge, pero yung mga shotgun plays niya sana dito with the Neon. Hindi ganon the same way kung ano yung iniisip niya, hindi ganon yung nagiging resulta. And they have to really adjust. Yeah, that's true. I mean, this is the second time na nangyari kay Enerion. Kanina, yun nandun lang sa may bench, tapos naka-judge nga dito si Eneri. I mean, siguro there's a chance kung talagang ginamit nga yung overdrive, pero Zelid is more than ready. Para din talaga na mapatay nga si Eneri nga dito. Sadly, hindi rin tumama yung convergence path nga ni Madby dito nga kay Zelid, kasi hindi rin din ganun kalaki yung distance. I mean, masayang, pero hopefully, dito ngayon sa round na to,
na lahat naman sila may baril is mabawi nila. Kumbaga, if 36 Thieves, men, umaga pa lang, maaga pa lang, mainit na sila. What more mamaya? Pero wag lang sila mag-overheat. Yun lang yun. Lalo na itong defense nila, kung ano man yung ginagawa nga nila dito, so far nag-work out heavily in favor of them. 3 rounds ahead of the Falcons Vegas squad. Konting paramdam pagdating sa A short dito, but for Falcons, of course, yung orbital strike na yan from Cameo nandyan at available pa rin. Yeah. Inside that smoke, Dao, just trying to play that. And Eri, at least hindi na siya medyo sumisilip nga rin dito. Pero nga, at least meron nga siya idea ngayon mga tropa. Mabilis na mamba-out lang on the side naman ngayon ng mga players ng Team 36Ts. But now, Eneri finally figure out kung paano talaga makakabawi. That was Pop Flash connecting onto one. At least alam nila na merong playing close, which is BN. Zealot all the way from heavens, catching one. Pero yung spike, hindi pa nila talaga pinaplant mga tropa. Pinigilan nila. Pero yun nga lang, there's a 4v2, might as well make that a 2v2. Zelid, paano nyo ginawa yun? Diyos ko, Inaantay pa kamuntikan siya pa. ng FLC doon kung tutuusin after the first fake tap on the plant. Inaantay na siyang lumabas pero hindi niya ginawa. Instead, orbital strike being used at the perfect opportunity and time para sa side ng Falcons dito. They revert back around. Pero at what cost? Madugo. Yeah, so sobrang dugo and nagamit din nila yung orbital strike nga na meron ngayon dito si Cameo. So, pagdating dito sa round na to, well, may lamang pa rin dito ng 36 Thieves. They have every ultimate kung ano meron nga sila para nga rin nila magamit just to prevent or probably delay yung aggression nga dito ng Team Falcons. Pero look at Zelid. Look at that transfer. It's like a walk in the park. Man. Parang, okay na din ka. Ito na munang isa tapos ikaw ulit. Oh, alam mo yun? Diyos ko. Check yung PC nito, man. Sakit, diba? Sakit nila tumutok. Anyway, for FLC, especially para kay Eneri, ito na yung simula ng pag-shine niya, especially nung entry natin kanina doon sa previous round, kung saan ang ganda ng opening na ginawa niya dito for FLC, but can she do it again? We're gonna see that if ever. Amens together with Zelid just playing out dito nga lang yun sa may backside. But one thing is for sure, matatamaan sila ngayon ng trip war nga rin dito. It is gonna be really hard for you just to deny that trip war. Ano ba yung pan-deny ng trip war dito ng Falcons? Men, sa totoo lang wala. Ang hirap din ito, man. Wala silang Sova, wala silang pang-paintial or whatsoever. But at least, onto that Pop Flash, BN, completely obliterated by Cameo. Kumbaga, one step at a time. Baby steps, kumbaga, makakapasok din tayo ng site. One step at a time, indeed, with 36 Thieves. Still having 4 players, and sinubukan labanan dito para sa kanilang side, pero the self-blind for Amens didn't do her any favor. Amphetamines girl, away from spawn. Yung isa nasa A side pa, pero with the spike being planted, alam na nila kung nasan nga ba exactly to. Good catch para kay IVG. Nakadalawa pa siya dito bago mamatay, pero 3v1 na ngayon. Yeah. Dun sa ginawa kanina ng 360, it's like, tara, pasok lang tayo, isa-isa, no? I mean, it is what it is. Kung Dalawang mag-work, pagkakamali hindi. ng players nila. Kay Zelid at saka kay Amens, yes. Sadly, though. Pero yun nga, Bessie, on the side of Dao, meron naman siya overdrive. Might as well just save up everything. I mean, nasa siya idea, nasa yung kalaban niya. I mean, they have a lot of rounds to lose anyway. I mean, a total of 3 a while ago. Pero yun nga lang, converted. Isipin mo isang timeout para sa dalawang wins, I'd take that. Yung timeout nila na-convert nila dito, plus nakapag-adjust sila when it comes to timings as well. Dahil 36 Thieves, it's pretty much obvious na they know what game they're playing right now. And it's against Falcons as well. So, sayang no for Zelid, especially talagang tinangki niya basically yung snake bite na yon, pero hindi siya nakakuha kahit ng isang kill eh. Tapos, with Amens also following up with the self-flash, that's something that she wouldn't also expect for herself. Happens. Yeah, nakita rin natin kanina si Zelid nung papatay ng tao sa hookah. Medyo nag-whiff din siya sadly. Pero it is what it is. I mean, this is a brand new round for themselves and we're gonna get to see kung makakabawi na rin dito ang 36 Thieves or probably talagang didiretso yung pito ng Falcons. One more orb
para dito nga sa neural theft mga tropa, but they're gonna go in dito no matter what, getting the verticality already, and now Neri will catch one, and this is what she needs, man. I mean, slowly but surely, nakukuha na rin talaga ng Falcons yung perfect group in order for them to win this. I mean, 5v3, Neri, kinda tagged, yes, pero yun nga lang, meron pang tao dito sa hookah. It's all about the timings, at yun na nga, and speaking of timing, na timing ni Amens, so taking down Shirazi, libreng Vandal pa para dito, Phantom rather, para dito ngayon kay Amens, but this is a 4v3, Overdrive and Orbital Strike is online, and gagamitin ba nila? Probably, hindi na siguro. Amens na titira, and Neri will end it. And Neri, finally, Bessie, nakakabawi na siya. 10 rounds in. Kung last time ang nagsashine dito para sa side ng Falcons Vega ay si Madvi, medyo nahihirapan pa siya right at this moment pagdating sa mga kills na yan. Instead, Neri is really doing a great job opening sights here. You have to think about this. 10 rounds in, and alam talaga ng 36 Thieves na Shirazi is always on the lurk. Hindi na siya masyadong nakakabuelo kung tutuusin. And for Falcons Vega, of course, it's continuously adjusting para rin sa kanila naman. At tsaka may Viper Spit sila pagdating sa round na to. Oh, Madvi! Saturate mga tropa, Orbital Strike walang dito nakatama kahit isa, sadly. Pero nabato ni Kami yun, men. Kumbaga, -1 sa post plant nga rin dito na meron ngayon dito ang Falcons. Pero for the side naman dito, ang Vietnamese girl. Men, hawak pa rin niya itong Orbital Strike. Hindi pa rin dito na gagamit kahit isang beses. Pero, Amens, literal na amen talaga kasi nga nabuhay pa siya. Pero kan sabi ni Ellie, it's not gonna happen anymore. And Neri, pushing in. Dun lang sa may triple, mga tropa sliding. And we'll get that 4 freaking K. It's all up to 1. And Zeled will fall down to the hands of Shirazi. Pero yun na nga, no? I mean, eto yes, si Madvi, hindi natin nakikita masyado yung impact niya speaking of kills, pero the amount of pressure na nabibigay niya para magamit ng 36 Thieves yung utility nila, it's more than enough. Think about this. Madvi is playing with the remaining members ng Falcons Vega dito. Siya yung nagli-lead ng charge para dun sa tatlong players. Pero Neri herself, siya yung nagiging angle dito na nakakakuha ng majority of the kills kasi masyado nga silang busy at nakafocus kina Madvi and dun sa tatlo na magkakasama. That just gives them so much space, especially for Neri, to really go crazy on the rounds here. And Overdrive is basically available. A lot of utilities also in favor para sa side ng 36 Thieves. Ooh! Diyos ko, hindi nakaputok si Daw doon kahit isang beses, men. Pero yun nga, if ever gonna think about it, this is actually an art of deception for the side of Team Falcons. I mean, yung isa pumapasok, tapos yung isa pa yung uubos. This Orbital Strike. Not gonna catch one right now, pero yun nga, lamang pa rin dito ang Falcons kasi nga si Daw dito wala na. They have that crowd control pagpasok nga dito ngayon sa A site at walang gagawin yung iba kung hindi maghahanap lang na pwede mo pick off nga ngayon. I mean, yes, speaking of that, they have the verticality already, pero for the side dito kay Alexi, at least sino mo kung nasan siya, nasa likod. Siya yung babawi nga if ever talaga meron ka siya mabibitas nga dito, the fact na meron pa siyang flash. And with this, Overdrive is online. Seeker as well. Zel, di pa niya magamit yung neural theft niya, mga tropa. Siguro pag namatay nga dito si Kamiyu at yun inaantay nga nila para nga magamit din talaga yung neural theft. This is a 2v2. The Viper Spit still online. Shirazi sees one. It's all up to Alexi right now. Papapatay ba rin dalawang remaining players ka dito ng 36 Thieves, mga tropa. At yun na nga yung isa. At si Zelid, literally, piso ang natitira. Kahit classic lang, men, okay na. And that is Shirazi. 5-7. We started this game on a 2-0. Lamang dito ang Falcons. Down to 5-2 to 7-5. Isang timeout lang, Bessie, ang kailangan nila. Yeah, isang timeout lang na reel back nila lahat ng score na kailangan nilang habulin dito. But this round itself, honestly, 36 Thieves did a good job, a really good job in this retake scenario. Very unfortunate lang, syempre hindi nila nahanap si Shirazi dito. Of course, nandyan pa rin yung Viper Spit. And kahit anong subok nga nilang hanapin, hindi nila magawa. And nagamit na nila yung neural theft kanina that gave them at least some of the kills here. Hindi nga lang sapat to really find and hunt down Shirazi and open up the site completely. Other than that, it's such a close fight between the two teams right now. Isang pistol para sa 36 Thieves, pantay na naman yung laban, di ba? Alam mo, kung saan ako nag-e-enjoy dito, Bessie, sobrang action-packed, no? I mean, wala siyang dull moment, di ba? Malas ka pag nag-whiff ka. Insta-death Oo, yun.
Exactly. I mean, kumbaga, pag meron ka nakitang kalaban, dalawa lang yun. Mamamatay ka or makakapatay ka. Yun lang yun, men. Yung kanina, nung sumilip si Dow, men, literally, kitang-kita natin. Meron siyang enough time para mapatay dito yung Falcons. Pero hindi na napindot yung mouse niya. At naunahan siya ng Team Falcons. Galaw-galaw, boss. Wala, ang lakas ng Team Falcons eh. May Pinay dyan eh. May Pinay ba sa ano? Wala. Sa kalaban? Wala! Ha? Pero may master sila. Ano? May big event sila. Yun ang importante. Oy, Labang sila doon. sana all. Na-all Kayo muna na. tayo, guys. Huwag kayong mag-alala. Pero ito Oh. syempre, 7-5 mapa actually na pinili to ng 36 Thieves, guys. So, goes to show kung ano yung strength nila as a team. But, at the same time, Falcons Vega, ito yung Eneri na kilalang-kilala nga natin aside from other players na kaya mag-frag out. Pero, the Eneri firepower is scary, especially on a Neon and how fast she can really open up the site here kahit mag-isa pa siya, thanks to, of course, having utility kits kagaya ng mga stun. Ang laking factor nun para sa kanila. So, with that, it's really anyone's game still. And surprisingly for 36 Thieves, I'm in it, you know? Mainit yung laban. Mas maganda kung mainit yung laban, di ba? Oh, yun nga, no? I mean, sobrang init nga rin talaga ng laban nga natin. To be honest, Bes, hinanda ko ang sarili ko sa 5 games. I mean, sorry, buti. sa 4 games lang pala. 3-1 lang to, guys. I mean, come on. Pero ito I mean, at least for 36 Thieves, meron silang 5 points. Okay na yun, man. I mean, all they have to win is the next pistol round and yun na yun. Pantay na ulit. Pero syempre, sa side naman dito ng Team Falcons, look at everyone. Just chill. Si Madvi nagpapalamig. Si Shirazi, shumashot. Nang milk tea. Oh, si Alexi ngumunguya. Diba? Lahat sila, men. I mean, chill lang to. Isipin mo, Sisilipin si Cameo nandito. Tapos yung kapatid niya naglalaro sa Pacific. Family business, man. Family business indeed. Ay nako. At saka for the side of 36 Thieves, best tandaan mo, si ang Vietnamese girl, hindi pa nakataas yung isang paa niyan habang naglalaro. Sabi ko sa'yo, pag yan, naka-ready na, nakaposisyon na, nakapostura na, nako, medyo nakakatakot. Classic Asian style ng pagupo. Na tapos nakatagilid lahat ng keyboard. Oo. Ganito lang yan eh. Kunyari guys, meron ko yung niyayang pustahan sa com shop. Pag tinagilid yung keyboard, kabahan ka na. Tapos yung earrings may cruise. Mahaba. Oo. Nako. Tapos Ako uwi na lang ako pag ganun eh. Tapos merong bimpo galing bench. Tsaka mahaba yung bangs. Ay, hindi na uso ngayon yun eh. Di ba? So, Oo, lalo man. kayong matakot. Tapos, Pag nakita nyo pa yun. bag niya, Domokun. Di ba? Alam mo yung Domokun, Bes? Oo naman. Akala mo sa akin. Wala, pero hindi ako nagkaroon nun. Hindi ko afford. Ako nagkaroon ako ng ganun ng college. Okay lang, naiintindihan ko. 90. Second half, mga tropa. Ano ang mangyayari nga dito? Yung mga kailangan na magwala ngayon. Parang kami. Mawala na kami, mamaya. Antayin nyo lang. Kami yung Alexi combination towards showers. Nakakita sila ng isa, that's Zelid. Pero you can never be too sure. It might be a lurk, di ba? Pero isa pang naglalurk. Tignan mo naman yung posisyon. Pagdating sa side ni Dow. Dahil mahuhuli nga niya si Madvi dito. May isa pa and that's Eneri. Eneri versus Dow. Yung dalawang Neon. Medyo ceasefire muna. 1 down para sa side ng FLC. And that's more than enough right now for 36 Thieves. And si Madvi pa ngayon nahuli ng mga tropa ng Shirazi. Will catch 1, 1-2-1-3 nga ginapakita ka na nila dito ngayon. Pero nga lang, I'm VG. Gonna plant and spike already. BN, catching 1 as well. Putting it to 4 versus 2. Eneri and Alexi, makukuha ba nila itong kill na to? And Alexi will catch 1. Oh, buti na talaga si Eneri nandun mga tropa. At sa kapitas nga siya ng isa. Putting it to 2v2. That's the first tap. Dow 7. Nagpakita nga ngayon pero she has to move away. Para lang dito magpakita yung mga tao bang nasa likuran. Pero yun nga lang, they're gonna push it dito no matter what. Make that a 1v1. Alexi versus Amens. This is a 1v1.
Amen's literally 1 HP remaining. Nakatalikod ka pa, Alexandria! Ay, Siyang nako po! laban dun. Medyo Nako si Rizal! kaka-curious na hindi siya nagpaikot-ikot considering na wala rin siyang idea kung saan talaga magagaling si Amens at this point. Pero ang pinaka-lason talaga syempre nagsimula pagdating kay Dow na nakaikot against Mad V na instead na sila yung maiikutan at mapaflank at malulurkan, naging baliktad pa yung resulta dito. And Amens just, yung pagiging kalmado, yung nagdala ng panalo. Hindi, bes, sa pananampalataya ni Amens yan. Marami. May S sa dulo. Oo. Lugi ka Ano yan, talaga. men? Hashtag feeling blessed yan, literal, men. Feeling all the blessings. Kasi marami yun. Men. Bigyan mo naman kami. Kinuha mo na yung buong 2026, tiran mo naman kami. Pero yun na nga, BN, this is actually really scary. I mean, hindi pa dito naka-up nga yung dash nga ni BN, pero yun nga lang, where's the pop flash ni Alexi? Ang tagal na, at yun na nga mga tropa, mapapatay ba nila? Pero dalawang tao dyan, mga tol, Eneri, nagpakita, pop flash again, connecting onto these players. At what cost? Yung damage, oo meron. At least sa deny nila, at least sa delay nila, and mapupush out sila. Men, ayoko na dito, alam naming maraming tao. Might as well pumunta sa kabila. Oh, nice flash, Alexi, ah. Lahat bulag, pati kakampi. Ang importante, buhay silang lahat. Di ba? Yun naman ang importante para sa kanila. Pero yung Lamps control, tatlo na naman sila dito. Pero doon, Bucky! Proving to be difficult to punish. Pero makakadalawa pa nga yan as Shirazi picks it up. 4 pa ang natitira para sa 36 Thieves. And with just a Bucky being picked up, kailangan nilang lumapit. Yeah. There's a 3v4. Dire-diretso lang MVG! Oh, nice kill coming in from Shirazi. Ito yung kailangan natin. 3v3. Shirazi nagpakita. Sige lang, jump pick ka lang. Aim and dito nakabawi pa. Nakachamba pa mga tol. Eneri falling down at least 7-7. Dikit yung laban. Well, ang pumili dito is 36 Thieves. I mean, oo, may advantage sila. Pero yun nga lang, for Team Falcons, 100% win rate sila dito. And this might be one of the hardest takes siguro na pinakita nga ng Falcons sa entirety ng tournament nila, bes. Ito yung pinakamahirap so far. Especially dito sa split na to. Lalo na kung nasa upper bracket ka, puro 2-0 lahat yon. And considering as well na hindi pa sila ever nagkatapat kahit nung upper brackets natin. Yep. So, first time to para sa kanilang dalawa. And you kind of see the results already here on map number 1. Hindi pa naman tapos. And it's anyone's game, as we mentioned. Dahil isang pistol, gaya na nasabi natin kanina, di ba? Pantay ulit yung laban dito. Official buy round for FLC though. So, lamang sila pagdating sa barel. Eto na. Lahat sila gigil na, lahat na naghahanapan na, ginamit na yung wall dito ng Neon para lang din talaga maisip ng Team Falcons na dumiretso to dun lang sa may U-Haul and Lamps. Pero nga, it's not gonna happen. They're gonna switch up all the way here in Showers. Sama-sama lang sila dito mga tol ha. Pero all they have to do is wait. Waiting game na malala to, and Camille will get that first trigger, first shot. Heard that, sees that, they're gonna push in. Pero yun na nga no, I mean in terms of shower control, men, they know what to do. But nga, Eneri, at least onto that spray, will catch one. Flash is well connected onto these players. I'm VG, super low on HP. Pero yun nga, he's super low. 1 HP remaining, pero they have that sustain. Ito na nga, lahat na nilalabas na mga tropa. Kami yung nagpakita, reset sa mukha. Pero Diyos ko, 2v2 mga tol, paano yung gagawin nyo? Alam nyo kung nasa si Jet mga pare, pero yun nga, alam din ni Shirazi kung nasa yung kabila. And Amens will actually take one down. Pero nga lang, Cameo and Amens! Nice one, Cameo! Woo! Muntik na! 7-8! Utang na loob, Falcons! Ano ba? Magkakasakit kami ni Bill. Sinasabi ko sa inyo. Ang daming nangyari pagdating sa round na yun. For Falcon side, sinusubukan lang nila laruin on the back ends of the site. Alam nila yung smoke, strength nila para hindi sila makita. But Eneri, at least nakapunish siya ng isa. Pero ang bilis din. Mag-punish back ng 36 Thieves. Nakakatakot para sa kanila. And yung timings for everyone. Shirazi, mawawala ng bala. Yung isang player mula sa side ng Falcons, ganun din. Kailangan nila mag-reset isa't isa. Yeah. At the end of it, Cameo, again, kung sino pinakakalmado at that point, siya yung mananalo. And 8-7 na ngayon.
Ito si Cameo kailangan ng ano eh. Bonus round magpalit yun, ng ah. pangalan eh. Alam mo kung ano best pangalan dapat ni Ano? Cameo? Cameo. Kalmado eh! Chill lang siya eh! Cameo, mga tropa. Chill lang siya, men. Ay, shoutouts pala kay Yuri Kane. Nasa Oh, Twitch. Yuri Kane! Best, tagal Musta, kong tol? kalaro yan. Oh, talaga? Pinagpalit mo ako? Baril-barilan pa at lahat-lahat. Ah, Bago pa magkaroon ng Valorant. Ah. Ano yan? Tsaka ano yan? Nasa barko. Grabe ka naman, kapitan! Ah. Pero yun nga, Mad V dito, will catch one. BN falling down is a good sign for the side of Team Falcons para din talaga madire-diretso nila itong panalo na to. 5v4, 50 seconds remaining, and for 36 Thieves, nihihirapan nga silang pumasok. Diyos ko, kinakabahan pa sila, pero buti lang din talaga namatay nga dito yung aso, hindi nakita si Eneri. Wala silang idea na wala yung smoke, boga sa mukha, pero nasan ba? Inaantay nga natin, pero amin talaga makakakuha. Call me you! Will catch one! Puro ito, 4v3 mga pare, yung Seeker is out, pero may nangyari ba? Wala. Dow 7 moves away. Pero Diyos ko, lahat sila tumatala, pero buti na talaga may nahuli si Cameo na isa. May orbital strike pa. Gagamitin ba nila? I'm VG. Ang natira, 3v1 mga tropa. Alexi! Siya lang ang kailangan dito. Ang ganda ng angle para sa kanya. The patience paid off. Dahil, syempre, medyo may kasamang pagmamadali para sa side ng 36 Thieves dito. Ang ganda sana ng simula nila, especially considering na nahuli nila dito si Eneri. It's a lot of gunfights again. Mad V was at least getting kills here and there as well. At saka itong pagtakas sana nila, yung pag-exit nila doon sa TP, hindi rin nakaabot yung isa. Ayun nga. Nahuli pa si Sumabit, boss eh. Oh, may sabit. 1, 2, 3 lang eh. Oh, bayad kasi kayo. Pero yun na nga daw, 7 dire-diretso. Pero syempre may delay naman kasi nga because of that molly nga ni Brimy. Pero with this, BN, with the Bucky, they're really trying to be aggressive like this. Pero nga lang Cameo nagpakita. Pero Diyos ko, denied by BN again. Dow 7 with an overdrive. And Eri! Ay, naku po, Diyos ko. Ginitara bigla sa harapan niya. 5v3 mga tropa. Mad V with an operator. May magagawa ba? Pero medyo malayo nga kasi nga nasa B pa siya. But at least, here in this side, Shirazi is inside. The clock is ticking already. Pop Flash will connect onto VG. Pero kailangan nilang sumilip nga dito. At napakahirap nga nito kasi nga 3v5. Pero nga si Shirazi nakapitas nga na isa big together with this Viper Spit. At Diyos ko, winnable ba? Convergence spot mga pare, may matatamaan ba? Pero yung nga sabi ni Shirazi, trabaho lang siya! Wala akong pakialam sa lahat ng nangyayari na gunfights dito. Ang importante, ma-defuse ko yung spike. Nagtrabaho ng matindi. Umoti si Shirazi. Ginamit niya na lahat ng pwedeng gamitin dito, especially yung Viper Spit na meron siya. And that basically secured the round itself. Dahil ang hirap nito kung pipilitin niya mag-defuse on an open plant like that. Grabe. So really, quick thinking, quick decision making, and this decision really paved that round for them. Grabe yung trabaho na ginawa nga dito ni Shirazi, man. Go, girl! Wala akong pakialam sa mga kalaban natin, mga mamshi. Trabaho lang Kesh. Nagpi-flicker Yun daw yun, yung men. screen ng stream. Hindi na nila kinakaya yung lakas Hindi. ng Falcons kasi. Men, Diyos ko, hindi. Hindi nag-flicker yung stream. Yung monitor mo yung may problema. Kaya bumili ka na. Huwag mong sisihin yung stream, men. Ang okay, nice one. Lakas nila, men, oh. Ay, 10-7. minessage ko si Alexi. Minessage ko Ano sabi? Alexi. Easy win, sabi ko. Bago pa matapos, di ba? Oh, Meron na kagad. gusto mo message ko ulit. Gusto mo tawagin ko ngayon eh. Sa Facebook eh. Gusto mo? Time out naman, di ba? Oh, time out naman eh. Oh, kamusta kayo dyan? Tanungin ko lang. Okay naman sila dito. At Oh, for FLC, no sweat. 3 rounds na lang para matapos tong game number 1. Yung mapa na pinili ng 36 Thieves nga, pero kakatapos lang din ng timeout. Ito yung timeout na to ay nanggaling from the side of 36 Thieves. May conversion ba? Yan ang tanong. Dahil medyo nice masakit. Hahabulin nila dito si Mad. Ay! Nakuha nga nila yung kill with the Blade Storm. A quick reset para sa side ng 36 Thieves.
Okay lang yan, Bessie. 1-to-1 trade for themselves. Pero nga, Trailblazer will be denied as well. Shirazi trying to catch one. Dito nga sa cross nga, nagagawin nga ngayon ng Falcons. But now, together with Alexi, Mamshi, may tao nga dito. Samahan mo ako. Ako ang bahala sa'yo. Pero BN with his blaze from this is gonna be really scary if ever talaga meron pumasok nga dito ngayon sa may elbow. But right now, Pop Flash again and again will catch one. Pero nga lang, BN! Sige, sumilip ka dyan. May kalalagyan ka. Pero nga, lulutuin na lang kita because of this orbital strike. Sige lang, jiggle peek ka lang. Diyos ko, hindi pa sila nagkakatamaan. Buti ito, 2v2, kinagat na 7. Lions yung isa. Sige, i-push mo. Cameo, ako na ang bahala sa'yo. Buti ito, 1v1. Cameo versus Dow 7. Pero eto na, pupusuan na nila. Nagpakita nga dito mga tropa. Pero alam ko kung nasan ka. Let's go, Cameo. 7-Eleven. Napaka-convenient sa side ng Falcons, di ba? FLC, Bessie. Filipinas looking cooked. Iba. Let her cook, Sumisigaw na. indeed, dahil lahat ng naging desisyon nila dito, especially coming from Cameo's side as well, pumabor para sa kanila. Ang bilis din ng naging action dito mula kay Dow to consider it was a 2v1, tapos matatamaan ka pa ng Seeker. Pero na-realize ni Cameo na may smoke ako at kaya nating laruin to with the smoke. And she's been saving that up. Especially may Shirazi din sila dito na kaya nga makapag-setup ng ibang mga smokes natin. 36 Thieves scratching their heads right now. Few more rounds, pero buy round naman din to for them. They do have an orbital strike. A stash out for 2 players. Mapapatras muna si Bad V. Kailangan nila mag-reset pero good catch mula kay Eneri. Kailangan nilang tawirin. Pati itong magiging judge play nila. Yeah. Pero yun nga. Mad V trying to get this repossession. Makakapitas ba si... Makakapitas ba siya ng isa? Men, nabubulol na ako, men. Kasi ibang klase yung pinapakita dito ng Falcons, men. Lopit. Diyos ko. Lopit nila, men. Pero yun nga. I'm BN. Mad V catching one. Nice one. 4 pa. 3 na lang pala. Sure win to. Cameo. Where's the swing? But now, ang importante, hindi nga sila makapasok. 5v3. Bawas naman dito kahit armor lang. They have the orbital strike up. Yung I'm VG, men, hindi natin nararamdaman sa game na to. Yun nga. Ang lakas niya kahapon, di ba? MVP. Dito sa mapa na to. Ono, Brimstone, Di pero hindi ramdam. natin masyado maramdaman. FLC has to prepare doon. Nararamdaman nila yung mga smokes na nilalapag nga dito ng 36 Thieves. Yung operator wala pa rin nakikita, pero si Cameo nakikita niya na isa-isa at triple kill to Nice! get that match point. Pinalamang lang kayo kung sino pang manalo? Kalma. Chill lang. Ito, Bessie. Akala nila kung sino sila eh. Hindi, okay lang. First game pala. Pili-pili pa ng mapa. Kala mo naman talaga 100% win rate dito ang Falcons. Hoy! Hindi pa sila natatalo. Hindi nila alam yung definition ng L. Puro sila W. Definition ng L. Wala silang alam doon, men. Diyos ko. FLC Filipinas looking cooked. Ibang klase. Ito na. Kami yung nagpakita. Ang dami mong kalaban dyan, mga pare. Pero dyan sa mukha. Binoga. Matelok Yung- kayo, ha? Ginusto nyo, ha? Diyos ko. Nagbigyan lang naman sila dito ng 36 Thieves Oo. right now. Dahil wala silang isang duelist, BN also very low on the HP. Sesetapan ka pa ng smoke, saan ka ba pupwesto? Buti na lang may sustain sila dito mula kay Amens. Pero hanggang saan yung grasya na yan dahil si Mad V unting-unting gumagapang on the flank itself. Yung entry Oh. nandiyan na, sure, Nice pero one! makakapasok ba sila? Cameo, meron ding orbital Orbital strike. strike! Nilapag niya na dito. And the kill Nice one! settles in. Ang Vietnamese girl makakadalawa pa, pero hanggang doon na lang yon as Manby reaches her point as well. Lahat sila nag-online na, mga pare. Isipin mo, we started onto a 5-2 to 7-2 to 5-2. Ulitin natin, Bes. Huwag kang magulo. Uulitin ko to. Sige We pa. started on 2-0 to 5-2 to 7-5. Tapos naging 13-7. Men, hindi naman karpintero dito ang Falcons, pero pinako nila ang 36 team sa 7. Yan kasi wag kayo magnanakaw. Yun lang yun, men. Ano napasok? Nagnanakaw kasi kayo eh. Nagnanakaw tips, di ba? Tama. Oh, Bes, meron pa akong alam na tips. Gusto mo sabihin ko dito? Marami din akong kilala. Oh. Marami din, oo.
Marami talaga, bilyon pa. Pero yun na nga mga tropa, buti na lang talaga panalo yung mga Pinay. Utang na loob, ang sarap maging Pinoy. Na-miss, first best game na-miss pa natin. lang, Na-miss natin yung ganito, ha? Nanalo tayo yung sa nanalo international. yung Pinoy. Tama! Oo! Exactly! Ang Ay. tagal naming hindi napasigaw dito. Kaya Bes, salamat. ganito na lang. Ganito na lang, Bes. Kung hindi nagagawa ng mga Pinoy, gagawin ng mga Pinay. Tama! Wow! Kita niyo ang future. The future is bright indeed. And Falcons Vega, lalo na itong game number 1. Sa simula, medyo mapapaisip ka pa na katitumuto ka. Kayang makapalag nito Pero, again, before tayo nagsimula, di ba? Pinag-uusapan natin yung 36 Thieves versus Falcons Vega. And I also mentioned, pagdating sa execution, dito sila malulugi. Kasi Falcons Vega, wala Ang problema na lang nila is paano nila ipapolish yun. Wala nang ibang problema. Wala akong gusto sabihin sa Falcons, malakas lang sila, yun na yun, men. Sipin mo, boss, may clash nga dito yung 36 teams, pero one is the one that they will get. First and last na yan, men. Pero for the side of Falcons, antayin mo, Bessia, it took them what? Alam mo kung nasan yung, alam mo yung win con nila dito? Ano? Time out! Time out lang, men! Yun lang yung ginawa nila. Yun na yun, di ba? Doon na nagsimula lahat. 5 straight wins! Utang na loob, walang nagawa yung 36 teams, men. Ay, nako. Wow! Ay, hinga-hinga. May nagsabi, Bes, bias Ano daw sabi? tayo. Talaga! Talaga! Pilipinas laban international, sino susuportahan mo sa Tagalog broadcast? Oo. Sabihin mo sa akin, Bessie. Bes, isipin mo men 7B5 do, men. Falcons Lugi plus talaga kami. yung kalaban. Falcons plus the mods versus 36 teams. Baka manalo. Diba? Diba? Ay, nako. Talaga, mahirap talaga. Alam mo yung malakas sa Vietnam? Ano? Kape lang! Kape lang! Malakas talaga. Yun lang, Apil men. na. Legit Ay. lang, di ba? Real talk lang. Kung yun lang naman din ang usapan. Pero, Falcons, game number 1, tuloy-tuloy nyo na to hanggang game number 2, game number 3. Itong best of 5 series na to. Syempre, yung championship nakasalalay pagdating dito sa dalawang teams na to. Post-plants ng FLC, makakita tayo dito ng 7 out of 9 na successful post-plants nila. 13 first kills as well. At saka, may isang round pa kung saan si Shirazi, di ba? Nag-Viper spit siya para lang ma-defuse yung spike. Men. Puso lang siya. Trabaho lang siya, Mamsi. Employee of the year si Shirazi, men. Employee of the year. Employee of the year, men. Utang na loob. Wala siyang pakialam sa mga nararamdaman ng mga ibang tao. Trabaho lang siya. Yun lang yun. 13-7. Focus lang, mga pare. Filipinas looking so cooked right now, FLC. Pero yun na nga, no? I mean, sadly, Bessie, etong si I'm Vietnamese girl, kahapon MVP siya, di ba? Nauubos Kahapon sobrang lakas 'di ba? Nga Ngayon, wala nang nagawa. Magandang Parang pangitain naubos yung para sa gas. mga Pinay. Ayun lang. Yun ang importante, di ba? Magandang pangitain para sa mga Pinoy nga. Pero, syempre, for the side of 36 Thieves, ang ganda sana ng simula nila. Isipin mo yung mga pre-fire nila, yung read nila against FLC. Doon pa lang sa round number 2 kung saan pinaulanan nila ng bala. Yung FLC, walang kalaban-laban. And that comes from their MVP, from Zelid, di ba? They had a pretty good cypher here. They had a pretty good setup. Pero lalo na nung nag-swap tayo ng sides, after nung pistol, wala na. Hindi na talaga gumalaw. Yup. At actually, totoo. No, I mean... Nung nagkabaril na? I mean, kasi ganito, di ba? I mean, sa second half, we started onto a 5-7 to 7-7. Then right after that, steamrolled papunta sa 13-7. Kumbaga, pinatikim lang sa kanila yung pistol round and that's it. It's over. Pero syempre, Camu being the MVP of the match right now, to be honest, lahat dito MVP. I mean, yes, hindi natin ganun nakita yung impact dito na Mad V in terms of kills pero if ever we're gonna check kung paano siya mag-entry a while ago, she is giving the space na kailangan dito para patayin lahat ni Eneri. Men, siya lang yung gumawa nung siya yung gumawa nung tulay. Tapos iba yung dadaan doon. Gets mo ako, di ba? Yun na yun, men. Totoo.
27 ACS para kay Cameo dito. Lalo na dun sa mga final rounds and yung clutch niya pa na 2v1. Ang laking bagay nun, I mean, it basically cemented the score para sa side ng Falcons Vega. I'm actually surprised na hindi nga si Eneri yung naging MVP dito eh. Pero up until the very end, dun talaga nag-shine si Cameo. Again, importante yung naging backlines nila dito. Yeah. And she's more of that. Especially in a clutch situation, maaasahan mo talaga siya. Iba eh. Ang lakas eh. Ibang klase, men. Hilo I mean, ka? nanonood. Ano no? Na-miss ko. Nahilo ka? Hindi. Pero sa totoo lang, Si Yorme kasi nahilo eh. Ang slow ko doon. Lakas, oh. Hilo ko eh. Pero guys, nanonood kami ng TikTok. Alam niyo ba, nanonood kami ng TikTok. Tapos andun yung mga comments nyo. Hello ka po pala. Kung merong gusto magpa-shoutout, ito mag-hello ako. Hello. Ayun, nag-hello na ako. So yun. I mean, solid. Bawat movement, play-by-play niya. Isipin nyo, yan ang tunay na master. Man. Ayun, sabi ko, hello. Hello din. Ako na yan. Kaming dalawa na yan. Nag-hello sa inyong lahat. So, nakikita damods na namin yun, guys. from Twitch, YouTube, Facebook. Lakas! Sabihin nyo lang, yung analysis nyo, kwento nyo rin sa amin. Malay nyo. Nakawin ginanon yung eh. bill, di ba? Ginanon bes eh. Walang ginawa sila cameo eh. Ano na? Ginanon lang. Oh, di ba? Pinindot eh. Ginanon lang, di ba? Oo. Pero nonetheless, of course, right now, papunta pa tayo sa game number 2. Bago ang lahat, we are just gonna go in a very short break. And when we come back, it's gonna be another map, and it's a map picked by the Falcon squad. So don't go away, Valorant Game Changers Southeast Asia will be right back.
I'm out here in the cold night, running till I barely feel my feet. Wanna see it through my own eyes. There's no going back, and I'm not afraid anymore. Cause I know I'm gonna be the last one standing. Yeah, I'm not afraid anymore. Yeah, I don't wanna wait anymore. I'm ready to fall, I'm ready to rise up. I will do what it takes, I'll run blind straight into the flames. Watch me burn, alone in the Welcome back, mga tropa. Dahil may magic ang aking partner dito. Ako nga pala si Taylor at kasama ko ngayon si Vil na nagtatago sa likuran. Pakita mo naman yung magic mo, Bessie. Hindi, wala tayong green screen, Bes. Wala kayo nanda. Pinapakita ko lang kasi to. Lupit naman. Dito tayo pupunta. Ito yung Seoul sa Korea, Bes. Ito yung mukha ito nga. sa Korea. Mukha nga. Ayan. Kasi Seoul eh. Hindi naman pan-Seoul Laguna nakalagay diba? dito eh. Ibang lugar yon. Pero kita nyo naman, syempre, para sa side Paano dito ba to? ng Falcons. Oh, best wag. Ayos ah. Parang Kala mo, papatay ng maligno eh. Ganun ba Onti to? na lang, pwede ka na magtawas. Okay na to. Laban na to. Ayan. Makikita nyo lang si Bill nagpapatak ng kandila sa tubig. At Ayan, natawas ka Valorant. na ba dati? Hindi pa. Hindi ko alam. Usapang Pinoy chat. Natawas na ba kayo? Ako na naranasan ko na. Talaga? Oo. Talaga? Legit Paano yun, kayo? sige. Itawas Ano? ka eh. Ikaw yung masamang ehemplo. Yun nga eh. Kaya nga medyo nabaliw ako ng slight. Di ba? Peak experience yon, peak Filipino experience ang matawas. Tandaan nyo yan. Alam mo kung paano ginagawa? Paano? Di ba Di ba tawas, tapos nilalagay sa tubig? Ano yun? Para siyang malaking kakaibang proseso na may tubig tapos may kandi. Ito yung sa akin Ewan ko kung ano yung version nyo guys. Baka iba-iba per per district, per city. Pero sa amin, kandila tapos tubig. Tapos dun mo makikita pag unti-unting pagpatak ng wax. Tapos sasabihin sa'yo, nakabati ka. May nakabati sa'yo, white lady, ito itsura. Ganon. Grabe ka na, Ganon. ka-terror. Ako nga pala si Kabil. Kabil! At tinan mo to si yung isang player, si Kamiu. Si Cameo. Diba? Grabe ka Sure na, win Kabil, tayo. ha? Guys, ito lang. I just wanna make everything clear sa lahat na nanonood dyan. Hindi mananalo ang mga Pinoy. Sobrang na-miss namin yung ganitong klaseng Ano gameplay. hindi mananalo kasi, yung Pinoy? Ay! Mananalo yung mga Pinoy. Sinabi ko talaga yun? Sinabi mo yun. Ay, sorry. Mananalo yung mga Pinoy. Grabe ka Siguro na, sa Kabil. siguro yung mga lalaki hindi, pero yung mga babae mananalo. Yun na yun! Bawi sila dito. Bawi tayo dito. Especially sa game changer scene. Dito malalakas ang mga Pinay. Diba? Pagdating nga dyan. Pero Pearl, ang susunod nating mapa dito, Falcons Vega, still having, of course, Ineri dito naman as the Waylay. And makakita na naman natin yung Teho composition nila dito coming in from Mad B. And with the same gentlemen, at least yun nga I mean, the last time na naglaro nga dito yung Falcons Vega, syempre Maddie with the Tejo again. Ito yung maganda nga sa kanya, na talagang in terms of versatility, talagang dun din talaga siya nag-shine. Well, apparently, same goes with IMVG as well. Look at this. I mean, if ever you are an Astra, kasi ganito kasi yan guys pag Astra ka kasi, at the same time, you are a pseudo sentinel as well. So, if ever you have a mind of a duelist, you are really deadly kahit anong mangyari. Kasi syempre, you know kung paano gumalaw yung mga kalaban mo. Alam mo kung paano mag-peek, alam mo kung paano mag-swing, at kung when, where, and how. And with that, dun din talaga nagsashine dito nga sa IMVG. I mean, for the side naman ng Falcons Vega, for sure lahat sila malakas, lahat sila magaling, sure win na nga to.
Hindi ko nga alam kung anong ginagawa nila, kung ba't pa sila naglalaro, panalo naman tayo dito. Para sa entertainment, di ba? Para pala. entertained yung mga nanonood. Yun lang naman yun, guys. Pero yun nga, game number 2, best of 5. 1-0 yung score in favor of FLC pagdating sa series points natin. Pero dito sa mapa na ang pumili naman ay Falcons Vega, let's see what they can do. Especially partida na naman na hindi pa nagpa-pop off si Madby. Parang laging isa sa kanila lang yung kailangan. Di ba? Madby, nung nakaraan, siya yung medyo mahirap katapat. Ngayon si Ineri naman. Ay, no. Sarap manalo. Alam nyo ba, guys? Alam nyo ba na marami kaming videos ng game changers sa TikTok ko. Check nyo lang, Vilsanity yun na yun. Actually, game na pero hindi pa rin tumutunog yung mga game Hindi na nga. Parang ano lang, Shirazi Spotify. is inside already. Cameo. Super low on HP. Nakalang BN dito. Just finding that perfect kill. And that is BN. Gonna take that one. But Cameo again with a headback. Cameo ending everyone. Putting ito at 3v2. Oh my god. Ano na nangyayari dito sa 36 Thieves? Diyos ko. Alexi super low on HP. Hindi pa lang napaplant yung spike. Mga tropa. Buti na talaga na delay. Amens. Nagpakita. At least natag siya. Utang na loob, kitang-kita natin yung spike. Nakatayo lang, walang makakuha. Kaliwat kanan, may kalaban ka. Zelid is here. Pero yun nga, Bessie, hanggat hindi pa napaplant fully, they're not gonna make a move. Oh, Zelid? Takbo habang may lupa. Nakakuha sila ng isang kill kahit papano. May oras pa sila para umikot kung gagawin na nila ngayon. Pero tutuloy ata nila to, Eneri. Nice. Again, very difficult to go up against, especially Sheriff. Yung hawak niya. And of course, the KO also goes back. Kita nila na picked up yung spike dito. With 30 seconds remaining though, alam nilang hindi sila to magpupush tatakbo. dito. Oo, hindi sila mag-push. Ito si Amens. Men, kahit kanino ka magdasal, kahit kay Cristo Medusa, Shiba Garuda, dami ng duda, wala kang magagawa doon, men. Shoutouts nga pala kay sino yung kumanta ng Bis? Ikaw. Hindi, si yung nung Cristo Ayaw Medusa, yan. Shiba Garuda, Cristo Medusa. Kumanta nun? Si si... Kaya mo to, Kalimutan ko. Bessie. Forte mo yan Pero ito. Shanty Dope! Si Shanty Dope! Ayun, hindi pa nahuhuli Si Heb Abi kasi nahuli na Nauna na Oo. Nice. Yung isa may picture pa kasama yung police. Pero hindi siya huli. Picture lang. Di ba? Nagpa-picture picture lang. lang. Okay Yung police yun. pa. Oo, ang lupit. Pero ito, FLC of course, upper hand pagdating sa baril nga, 36 Thieves, susubukan nila at least pumunta at kunin itong mid-connect nga natin. And so far, they've been successful. Wala pa silang nakakatapat para sa side ng FLC dito. So wala rin idea. Pero papansin mo naman, position pa lang from Alexi, kontrolado pa rin nila yan. Dow trying to lead the charge already. Mad V, nagpaparating nga siya dito mga tropa, pero they really have to move. The amount of delay na ginagawa dito ng Falcons is just insane, man. Hindi sila makapasok dito no matter what. Well, nahihirapan na nga rin sila kasi nga nakaklasik lang yung iba. Bandit tsaka Sheriff as well. Hawak nga dito ngayon ni BN. 48 seconds. They're gonna try to switch it up all the way dito lang sa kabila, pero nga yung trademark dito spotted. This is a 1 versus 4 if ever. At hawak lang ni Shirazi ito, pero nasa may rendezvous. They're gonna catch 2, and that is huge already. Magandang opening nga for themselves, pero nga nung MVG nagpakita, namatay bigla. Cambio nandyan, parating talaga, patay lahat ng mga kalaban nga niya. Mga tropa, si Zelda dito, Diyos ko, kamunti ka na. Make this a 4v2. Yung third, at least nababaan nila, pero yung Zelda, Diyos ko, na maalam na. Si Amens na nandito ang natitira. At kahit kanino ka magdasal, men! Hindi talaga! Hindi kaya. Hindi kaya matawid. Lalo na wala silang barel pagdating sa round na yon. I think para sa 36 Thieves, ang importante, nakapag-plant pa sila ng spike. At least nagkaroon sila ng opportunity to do that. Pera pa rin yon. And madadagdag pa rin yon sa economy nila. But of course, in this second round, it's very difficult. Wala sila masyadong nakuhang kills as well para mas malaki pa yung value pagdating sa round na to. And I don't think Falcons will also just allow that to happen. You are right. You are right. You are so Tandaan nyo right. guys, lahat ng ginagawa dito ng Falcons and 36 Thieves tama.
Tama. Pero yun na nga, Ener dito. Got tagged. Pero naka-region armor naman. Pero yung nga lang si IMVG. Patay ka na naman! Mawalan sila ng smoke. Pagdating dito sa side ng 36 Thieves, ang laki pa naman ang factor pag Astra yung gamit mo pagdating dito sa mapa na to. And unfortunately, this round will again be a lot more difficult for 36. But di pa naman tapos. Kaya pa nilang maka-retaliate kung sakasakali man. Pero Mad V and Eneri, double trouble in a position na kung saan Ganda ng cross. ready silang tapatan. Yeah. Sobrang ganda ng cross nila mga tropa. Eneri together with Mad V. This is gonna be a huge disaster for sure pag hindi nga sila nakita na nga bigla. Pero nga muna, Saturate, connecting onto one. May stun pa. Diyos ko, kawawa naman Lahat dito! Kawawa si Dow 7. Lahat na tinanggap niya. Mad V catching one with a salvo. There's a 3v3. Dow 7, low on HP. At least alam pa nila na hindi medyo nagpa-push pa dito yung mga players nga ng 36 Thieves, but 30 seconds remaining. They have to move fast. Alexi from the here. This is the pop flash already. Together with the nade as well para din talaga madali yung mga tropa. Pero nga alam, meron pa dito overhead flash. BN falling down. Dow 7 nakabawi pa. Alexandria Francisco biglang namatay pa. 2-1 already. 36 Thieves nakachamba. Ang ganda sana nung hold nila sa A-main. Pero I think masyado silang nag-over-execute ng utility play nila pagdating sa A-main control. Kasi kung mapapansin mo, lahat talaga ng utilities halos, nagamit nila dito completely. Pero isa lang yung nahanap nila ni value mula kay Mad V. Nakakuha siya ng isang kill using the utility, sure. Pero yung dalawa sa kanila yung mawawala. Tapos mawawalan pa sila ng mga stun potential once na pumasok sa loob talaga ng site. Itong 36 Thieves. Nonetheless, bonus round yon for FLC anyway. And 36, at least nakuha nila yung round na kailangan nila. Pero ina-expect dito ng 36 Thieves na talagang baka dumiretso din dito yung Team Falcons. But right now, in terms of ultimates, wala pa dito online kahit isa well onto the side of Zeled. One more, meron na siyang Nightfall. Pero kalim, BN dito with a dash in just a few seconds. Diretso na to mga pare. Shirazi! Eat and run! Clean shot. Alam niya kung saan exactly lalabas. Alam niya kung saan exactly magsiswing. Yung ulo na lang, yung inaantay niya, and that's the story. Ito pa. High-low possession, Bessie, meron pa. If ever nagpakita itong si Astra or si Waylay, men, promise may kalalagyan tong dalawa. Mad V and si Razi. Diyos ko, ito pa talagang duo pinagsama mo. Hop! Ayun na nga, Bessie, di ba? Diyos ko! Hindi ko alam kung sa side ng 36 Thieves, hindi pa rin sila natututo. Ang ninipis nung mga angle na hinahawakan ni Shirazi dito. At saka may teleport din siya kung sakali, di ba? So may takas pa rin kung sakali man na medyo mas stuck siya sa posisyon niya. Importante right now for the side of 36 Thieves though, so take control of A side. Pero makikita mo naman yung flank o yung at least para sa side ng FLC. Ang bilis nila ditong mag-flood in, papasok din ng site. Lalabanan at lalabanan nila dito 36 Thieves. And that's Shirazi to finish off with 4 kills. Ibang ka Shirazi, Bessie, isipin mo, ano ba? First kill, down to the last kill of the game right now. She is actually owning everyone. And like what you've said, sobrang nipis nga talaga, di ba? Expect na unexpected for these both teams. Pero yun nga lang, talagang ang nagbe-benefit, talagang Team Falcons. Tandaan nyo sa lahat na naglalaro dito, entirely ngayon sa Game Changers, Team Falcons guys, formerly SMG, formerly Sipto. Actually sa ibang bangbang pa, ka-teammate pa nga ni Taylor yung si Alexi, di ba? Oh. Alam mo yun, ka-teammate mo ba, kalaban mo? Kalaban. Di ba? Oh. So, Alexi, matagal literal, bata pa lang din. Sino na nanalo? Si Alexi, malakas yan talaga. Kahit sa kabilang barilan. Malupit talaga yan siya. At ito, FLC, speaking of malupit, 3-1 na yung scoreline. Lamang sila pagdating sa barrel, surely. May cosmic divide pa from Kamiyu. There's gonna be a lot of players pagdating sa B-Hall or connect natin. Shirazi, katulong ni Kamiyu dito. Iba. Kaantay lang to. Antayan lang talaga. Pero ngayon, they have to make sure na talaga hindi na nga sila dito mawawala dito isa-isa mga pare. Kamiyu catching one together with Zelda and VG as well. Putting ito a 4v3. There's a huge chance na makabawi pa rin dito in 36 Thieves to the fact na meron na silang firepower,
Lamang sila in terms of head count as well. But right now, Madvi only needs to catch one because of that Armageddon. Gandang night. But right now, Nightfall will actually catch one, which is apparently si Madvi. Pero nga for the side of Alexi, at least nakabawi pa siya ng isa nga dito. Pero for the side of Zelid, wala siyang Prowler dito kahit isa. They have the nades, yes, pero yun nga lang. And Neri with that crispy shot. Meron pang dalawa. Pinupusuan lang ni Alexi. Mga tropa, tignan natin talagang kaya pa. And Neri swinging out. And that is a win again coming in for the side of Team Falcons. I mean, sobrang daming nabato doon ng 36 Thieves. I mean, that is the Nightfall. Yung mga utilities as well. Ang maganda lang nila nagawa doon is plus 300 na Platinum Spike. Yeah, ang hirap din para sa kanila kasi kahit anong flood nila papasok, the problem is wala rin silang baril. Isa lang yung nakapulot para sa kanila, diba? So it's still on pistols. Para dito sa players nga ng 36 Thieves, sinubukan nila at least ibsan kahit papano yung paghihirap doon with, of course, thanks to the Nightfall. But the delay was not enough, di ba? Nandun pa rin yung oras para makapag-defuse sila ng spike. Other than that, syempre, may angle din sila to do so dahil Eneri can just really put pressure towards Bilong there. And ito na nga. They're gonna try to annihilate each and everyone nga dito. Shirazi, at least Mamba out. Alam niyang nasa loob na nga dito ngayon si Wele. But right now, they have to move fast. Shirazi again with the tour de force. Are they gonna catch one or probably not? Yun nga lang dito sa Saturate. Not gonna connect onto Shirazi. Pero yun nga lang just waiting for that kill. Pero medyo matagal pa. Medyo alam din dito ng 36 Thieves kung nasan din yung whereabouts dito ng Team Falcons though. Pero yun nga lang, they have the Armageddon together with the Cosmic Divide. And etong Waylay ult. So lamang dito ang Team Falcons when it comes to retakes. Daw, on the other hand, Judge, sa kanan, makikita niya dito si Alexi. Clean shot para sa kanya. Wala nang null command na pwedeng gamitin. Pero yung Cosmic Divide, syempre nandyan pa rin. Kailangan nila pumasok dito. Convergence path na gamit na rin. Madvi and Shirazi, successful on the kills here. It's a 4v3. Di pa rin sila nakakatawid. Pero yung spike, tapos na. Diffuse na. The round is over and FLC just stole it away. 5-1 already for the side of Team Falcons, mga pare. Yung nga sinasabi nga natin dito, they have every kind of ultimate for them to get that 3 ticket. Yun na nga, nahuli na nga nila, nakuha pa. Diyos ko, yung 36 Thieves, pako na naman sa piso, di ba? So this is gonna be a really difficult round. May pera o wala, problematic talaga yung every round for the side of 36 Thieves, Bessie. I mean, eto Shirazi, the way na hinohold niya yung A-site, men, walang nakakaligtas. Yun nga lalo na may operator na. Simula nung nagka-operator, tour de force, dito mas nahihirapan yung 36 Thieves dahil syempre kailangan nilang mag-isip outside the box kung paano nga ba mapapunish yung mga positioning dito ni Shirazi. The worst part about it is syempre may TP si Shirazi, diba? So, isang kill para sa kanya and kaya niyang makatawid pabalik sa site. And alam mong may rest back na manggagaling from the side of FLC na tutulungan siya dito. I think this is actually the perfect time na gawin nga tong timeout ng 36 Thieves kasi kahapon sa match nila, actually, hindi nagta-timeout tong mga to. Talagang late sila nagta-timeout. Ito, medyo maaga. Yeah. Pero yun nga, at least for the side of 36 Thieves nga dito, makapare, paano na yung gagawin nga nila to the fact na wala na naman silang, kumbaga in terms of utilities. Yun lang din yung problema nga sa kanila, no? I mean, they really have to get this lockdown on, probably for them to get that space that they need para nga makapasok nga sila. Pero yun nga lang, switch up mo nga muna tayo ngayon dito. They're gonna go here and B instead. And for the side naman dito ng 36 Thieves, at least they can actually get this fully. I mean, walang kahirap-hirap. Halos walang tao nga dito ngayon sa B. It's all up to Cameo. Pero yun nga lang, BN is whiffing every shot nga na ginagawa nga niya. Putting it on 3v4. And we're gonna get to sino talaga makakabawi na nga dito. Lockdown displays as well. They have the drone. Alexi catching one. But they have to move far away. The Space hit given para dito sa side ng 36 Thieves. Aantayin na lang to ng FLC na mawala nga. And null command has been popped as well
For the side of Falcons, walang utility play na i-expect. From the side of 36 Thieves naman, kailangan nilang iligtas yung kanilang pagkakaplant dito. Belong is the position they want. Alexi being fallen down. And Amos on the other point. Inaantay niya lang yung susunod na swing nga dito. Pero yung pressure nandiyan na rin. Kailangan ding sumuporta ng kakampi niya. And Vietnamese girl actually did that perfectly. And now, Shirazi, the only player remaining, complete shutdown. Best like what you've said a while ago, I mean, it's all about that lockdown talagang kailangan nga nila makuha, no? And that made them win that round. I mean, in terms of siguro map control, doon lang din talaga nahihirapan nga dito yung 36 Thieves. And when they had the chance for them to get it, at least nakabawi na sila dito ng isa. I mean, it took them what? One time out for them to figure out kung ano ba yung mga kailangan nga nilang gawin. Because apparently, this is what exactly happened dun sa last map nga natin. 5-2, then bumawi ang Team Falcons for them to close out on a 7-5. Pero yun nga lang for the side of 36 Thieves, they're down to make that happen again. Pero yun nga lang for the other way around. Mid-control, push, hindi kagana, coming you right now. Also caught off guard there, pero masasagot ni Alexi kahit papano. Damage has been done. Kailangan niyang umatras dito to regen at least. Yung armor na meron siya, but the players of 36 Thieves, syempre, 1-1 trade lang, pero the smoke from Falcons, gone. That's the drone onto the side of Tejo, at least denied. Marami pa rin tao nga dito ngayon sa mid. Pero yun nga lang, from the backside of the match, that is Shirazi. With this kind of sobrang deep lurk, deep flank, sobrang laking information na nakuha mo nga dito. Pero Bessie, this is actually a one and done possession coming in from Shirazi. Wala nga siyang ka-idea. Diyos ko na talagang papunta na nga sa kanya. Pero meron pa pangalawa, missing that shot again, and she has to move out. Pero nga lang, rendezvous pabalik. And Shirazi, with this repossession, we're gonna get to see kung talaga makakakuha pa siya ng mas maraming kills. They still have that Astra anyway. I mean, for the side of Shirazi though, mapupusuan pa nga nila to. Shirazi, missing that second shot, pero nga lang Alexi, nandyan din naman para nga mabawi. Hindi pa sila makapasok because of the operator nga nahawak nga na Shirazi, mga tropa, pero nga lang they have to move again. Zelid is here from down below. Madvi catching one from the heavens above. This is 1v3, and this can be really difficult with the fact that just ko napapiligiran ka na naman na mga kalaban mo. And Zelid ang nawala, 6-2, Team Falcons nananalo dun sa mapang pinili nila. Alam mo, kahit hindi nakuha ni Shirazi yung mga kills niya doon, it gave enough illusion para sa side ng 36 Thieves. Kasi maiilang silang pumuesto o mag-swing talaga fully dahil alam nilang may sniper pa sa backlines. Makikita mo naman yun sa posisyon pa lang nila eh. Yeah. They kind of don't know kung ilalabas na ba tayo, magsaswing na ba tayo fully, may operator na naman, kaya na naman niyang mag-reset. It's a big problem for them right now. And 36 Thieves, they have to make do of what they have. Meron silang Bucky, isa naka-pistol, and then the rest of the player or the team at least, may Phantom dito. 36 Thieves try to take down everyone. Pero nga lang Mad V with a really great positioning. They have all the utilities right now, pero yun nga lang, in terms of map control, everyone is clumped up here in mid. Cameo waiting onto that perfect angle. BN, sobrang delikado ka dyan if ever talaga lumabas ka to the fact na naka-classic ka lang. Pero yun nga lang, Zelid muna nandito, nag-aantay kung meron din bang sisilip. Ito sa side ng Team Falcons, everyone is actually trying to play safe as well. I mean, walang nag-over push, walang nag-overheat. It's just they're just playing their own game. Nightfall though, ginamit na nga dito ng 36 Thieves. Mapapaatras si Shirazi kahit papano yung space na yan magagamit nga ng 36 Thieves. Hindi na tumatama yung operator ngayon ni Shirazi. Galing pa sa kabilang round. May isa pang gustong sumilip, and finally, the curse has been broken. Dao is gonna be the first to die. Isama mo na sa hukay dito si BN. Ngayon, lahat ng angulo natatamaan na nga. The back end side para dito sa players ng 36 Thieves. Nandyan pa rin. And Neri already on the flank. The pressure is on for 36 Thieves to get the kills. Madvi on the other point, makakakuha nga. And Neri is just playing against time here. Yeah. And that's the round. Ganong kalaking pressure. Yeah, in terms of pressure, I mean, syempre unang-una Shirazi, missing that first shot, then dun sa dalawang shot, di sa kabawi na. Pero, the best pressure na pinakita dito ng Team Falcons is actually Eneri.
dun sa may long B. I mean, with that, hirap na hirap sila. Hindi nila alam kung saan ba talaga tututok. Dun sa site or probably dun nga sa may top B. I mean, with that, they successfully get this retake done. Wow. Got them one by one. Pressured men talaga sobra. Ang hirap para sa side dito ng 36 Thieves, that's for sure. Ngayon, the economy is also proving to be difficult. Wala silang barrel for this round. Instead, may guardian naman sila dito sa kamay nga ni BN. But they're spotted out by the knife as well. So, no choice. Reset muna ng posisyon dito para sa kanila. And pilong na naman nata ang gusto nilang pasukan. It's gonna be B. Take na gagawin nga nila ngayon dito. I mean, super broken buy for the side of 36 Thieves. Thrifty as well. Pero yun nga lang, they're gonna fight A pero they're gonna try and retake B instead. Pero yun nga lang, Dow 7! Catching 2 and that is huge! Naganawa dito ng 36 Thieves. I mean, for the side of Dow 7, single-handedly, made everything open. The space na kailangan dito ng 36 Thieves is nakuha nila. Make that a 2v4. And this is gonna be really difficult for the side of Team Falcons. I mean, libreng baril sa iba. Yung time na napupunta sa side ng 36 Thieves, but Shirazi, at least she's inside. Look at the flank though. Yan ang importante right now. Ang kaso nga lang, naubos ang players ng Falcons dito. Thanks to the setup na ginawa din ng 36 Thieves to buy themselves a lot of time actually. Yung Cosmic Divide, di sila makikita, di sila mababaril. And dito sila nahihirapan from the previous rounds anyway, di ba? Kung saan yung angles ni Shirazi, lagi silang napapunish. Pero this round is completely different. It started with Dow getting those 2 kills. Yeah. And the game changes its course from there. Yeah. I mean, I don't know si BN dito with Guardian on hand, at least catching 1 from heaven. And with this, at least for 36 Thieves, nakakabawi na rin sila paunti-unti. Pero yun nga lang, kahit anong mangyari, sa second half lamang pa rin dito ng Falcons. Pero yun nga lang, Eneri, look at this, a very great move and a pop flash as well, connecting! And Eneri will maximize, capitalize, make use of that kills for them to get this advantage. 5-3, Bessie. Wala pang bawas dito ang Falcons kahit piso. Tsaka ito naman yung setup na nakita natin from their previous games as well, di ba? Kung saan yung pop flash dito ni Alexi is just perfectly timed para kay Eneri na makapag-push. Neon pa nga yung ginagamit niya nung mga panahon na yon instead of Waylay. But again, for Eneri, this position, very critical para sa kanila. Dalawa makakatapat niya dito kung sakali man. Vietnamese girl na nga ang mauuna. There's still one more. She sees that, pero yung that thing ni Mad B was just the perfect timing. They have the body system, Mika nga, for the side of Team Falcons, no? I mean, they're not letting each other na mamatay lang nawala. I mean, kahit anong mangyari, kasi, kahit anong mangyari din naman kasi, sa side dito ni Eneri, like what you've said a while ago, sobrang critical. That's a one and done possession. So might as well, meron siyang ka-trade, which is apparently, nag-aantay lang dito si Mad V. Sakto yung dating niya, di ba? Walang late, literal. Di siya Filipino time. Tama. Yung aso ko, guys, ang ingay. Magulat kapag nagsalita siya instead na tumahol. Mas nakakatakot. Piko mag-gas ka na, gusto mo. Omsim. The dog has been used. I think this is gonna be a fast take para sa side ng 36 Thieves. The final round of the first half. Shirazi, binibigay niya na ang pwede niyang maibigay na information, pero the site has been taken control of. The spike has been planted. But right now, they're gonna push in dito no matter what. Every utilities has been used as well. Eneri trying to catch one, pero yun na nga lang, convergence path out of the side of Eneri. Kahit nga piso nga rin talaga yung gamit niya, yung HP niya. Pero nga lang, they're gonna push in dito no matter what, together with a salvo and a stun as well na meron nga dito ngayon si Teho. Amens will catch one, trying to get with the second one, pero may Armageddon. Papagputa nga sa Gedi, Diyos ko, hinati na yung mundo. May chup-chup pa, lahat nga nilabas na nga nila. Pero kahit anong mangyari, panalo pa rin dito ang Falcons, mga pare. Bingo! 9-3 yung scoreline natin dito. And pretty much one-sided first half para sa side nga ng Falcons. Again, ang hirap daanan, ang hirap tawirin ni Shirazi.
And then sina Ineri as well, sobrang proactive pagdating dito sa mapa natin. Makikita mo naman yung A-main control nila. Definitely there. Long-range duel, B-side, Shirazi is there. So, there's really a lot to consider para sa side ng 36 Thieves dito. Ang hirap umentry para sa kanila. I think a lot can change more pagdating dun sa second half. Honestly, dahil ito yung half na kahit papano, hindi sila yung kailangan pumasok. Yeah. And pagdating naman dito, no, I mean, it took them a lot of time as well para nga makabawi pa rin dito kahit papano, kahit konti. Pero syempre, it's just that utility dump and the ultimate dump as well na ginawa rin dito ngayon ng Team Falcons. And buti na din talaga, nabuhay pa rin doon si Ineri. That's why nagamit pa rin niya yung convergence path. So mas malaking coverage pa yung nakuha nga dito ng mga players nga ng Team Falcons for them to get that retake. And I just wanna say, speaking of retake, Bessie, sobrang clean ng retake na nakikita nga natin ngayon sa Team Falcons. Pero for the side of 36 Thieves, kailangan nga nila makabawi dito hanggat habang kumakahol yung aso ko. Ano bang gusto mo? Ha? Ano? Nagbibigay, sabi niya, I agree. Diba? Sumusuporta ako sa opinion mo, Dad. Yan ang sabi ni Pico. Tinranslate ko na para sa'yo, Bessie. I got you, son. Pero ito, Mamaya ipapakita ko si Pico sa broadcast. Pistol round Ano na yun? naman. Siyempre, 36 Thieves, as much as you want to, kailangan mo makabawi pagdating dito sa second half nga natin. At kahit sabihin mong best of 5 to, syempre, surely may third map pa mamaya. Yeah. Pero that's probably the winning map already para sa side ng Falcons, di ba? So this is exactly the game that they have to win. Tapusin na natin to. Tapusin na natin to, guys, para tapos na. Yun na lang yun. But right now, they're gonna push it dito no matter what. And that is Shirazi one tap again! Taking down everyone dito, lalo si Dao. Pero yun nga, onto these games, at least we're gonna get to see kung paano nga nababawiin to. But BN again with a big retaliation. Gonna take down 2. Spike is dropped. This is a 4v3. A minute remaining and Zealot gonna get that information nga na meron nga sila and Mad V spotted out. A minute left in the clock, Bessie. Cameo catching one and that is huge, at least making this a tie 3-3. Pinapalibutan nila yung Spike dito. Alam nilang kailangan pulutin ng Falcons to, but the position right now, especially for Ineri, slowly creeping up as well. Ang Vietnamese girl gets a kill. Pero yung isang papasok nga, masyadong stuck sa posisyon. Pero Ineri good on the stun. Ang kaso hindi aabot pagdating kay Amens. The positions to come out from 36 Thieves gave enough pressure. Wala angle na makuha dito yung Falcons. And with this, at least yung 36 Thieves, nakakisa pa rin, no? I mean, on the side of BN, no? We're just waiting actually for them to pop off. I mean, lalo na rin sa IMVG. I mean, yesterday, it's just IMVG trying to na mabuhat nga rin talaga yung buong team dito ng 36 Thieves. Pero yun nga lang, we can say siguro that IMVG is not in a perfect form comparing sa form niya yesterday. Definitely not. Definitely very different. 100 times different para sa mga hindi nakanood ng match kahapon. Kailangan nila to, kailangan nilang mag-show up, mag-step up dahil si Ineri gagamitin lang tong opportunity na to para mamain sila. Shirazi yet again controlling mid here. But Ineri done her job already and nakapag-plant na rin ng spike itong FLC. And with this Team Falcons, they have the Bucky, they have the Guardian, and tignan natin kung talaga makuha nga nila itong retake na to. A difficult round for the side of 36 Thieves. Same goes with Team Falcons, pero yung nga na Shirazi dito from up top. Gonna catch one. And mukhang mapopost plant pa rin ata to ng Team Falcons, mga pare. Ineri catching one again. Kumbaga, alam nila kung paano nga makabawi nga dito. Meron pang nade onto the side of Killjoy. I mean, KO rather. BN needs to move out. At least, Bessie, nahuli pa. 36 Thieves na yung nanalo eh. Nanakaw pa. Yun nga eh. 10-4, double-digit scoreline para sa side ng Falcons Vega. At syempre, that would just give them more confidence as well heading on to the next rounds. Pero makikita mo naman na hindi magiging successful yung take dito ni Ineri kung hindi rin naging maganda yung setup para sa kanya. Ang ganda ng mga stun. Tumama sa dalawang players and that gave her the easy kill.
opened up Yep. the site completely, and that was the round. Yeah. Ganon kasimple. Execution-wise, you see the purpose para sa side ng Falcons. And speaking of purpose, they really have to get this. I mean, just to move sa split siguro na talagang 1-1. They don't want to play out pagdating sa split na 2-0 na yung ating series, guys. But right now, for the side of Shirazi, super patient but zealot, nagpakita siya bigla. Pero syempre, alam naman natin, decoy lang yun para mag-push out siya. And yung isa yung papatay, which is apparently si Dao. Pero nag-push, may mahuhuli ba sila ngayon? Oh no, nahuli ata niya kung nasa nga sila chamber. Pero alam ba nila kung saan pupunta? Or probably flank lang yun, or probably lurk. But right now, they're gonna go here and be no matter what, Bessie. Walang tao dito kahit isa. Pero dalawa yung nagfa-flank sa side ng 36 Thieves. Tignan natin kung gagana yung flank na yan, ha? Kasi, syempre, kung tutuusin sa barel, medyo mahirap, medyo malayo. Especially sa long-range duel. And this might be the reason bakit nagbiren. Ito, mga players ng Falcons nga. Camille starts off with her first kill. Alam niyang may killjoy pa sa likod. And that's the focus enough given para dun sa nasa flank. And Shirazi, with the rest of the team, alam na nila kung saan nagtatago. Si Dao dito. That cleans up the round para sa side ng Falcons and one step away para sa match point. Very clean rounds coming in for the side of Team Falcons, guys. I mean, sadly rin kasi, for the 6 Thieves, that is actually the opportunity dun sa round 1, diba? Opportunity na banalo nga sila for them to get a second round sa round 14, pero it's just nahuli nga din sila ng Team Falcons. That's why they have this advantage in terms of our power pagpunta dun sa 15th round. Pero right now, mga tol, this is the true meaning of firepower. They have everything right now. They have the rifles sa pwede talaga mapigil nga dito ang Team Falcons. Pero for the side of Team Falcons, they have the convergence path, which is gagamitin na nga nila ito ngayon together with the salvos nga ni Teho. Pero yung nga ng Eneri, gana po siya, inaantay lang niya na mawala nga itong mga utilities ngayon mga pare. Pero BN to that smoke will catch one. Eneri moves away after na mapatay nga dito ngayon si Zelid. Pero hindi pa naman tapos to. Meron pa rin namang iba. Pero magpupush pa sila? Probably not. And with this, ito ang tinatawag na reset. Sa dami nang nangyari doon, isang kill para sa parehas na team ang nakuha natin, ang nakita natin. A side proving a lot more difficult para dito sa side ng Falcons na i-take. Pero may iwan actually si Eneri dyan sa control ng A-main. At least ramdam niya o malalaman niya kapag may nag-push out and information-wise, hindi nila mabibigay to agad-agad. Instead, they relocate and go through art. Si BN ang nag-aabang, isa ang nakita niya at isa ang namatay. Good pick off coming in from BN. Pero yung nga, Eneri is deep inside the side. Will catch 3. And meron pa dito nag-aantay na dalawa pa. Eneri. Oh no, mauhuli nga siya dito siya ngayon daw. Pero puto ito 2v2. Camille together with Mad V. Can they actually stop this? Camille is the only man remaining right now. Puto ito 1v1. Spike is dropped. Mauhuli ba ni Camille to? Nasa ba yung last guy? And that is Dao. Stealing that win again onto the side of Team Falcons. And for the side of 36 Thieves, ito talaga yung pinakakailangan nga nila. Pero at what cost? Lagi silang nawa 1v1 para nga manalo sila. I think akala ni Camille nasa dugout yung last remaining player doon. But this A-side take, mapapansin mo naman when you look at the mini-map na bago pa magsimula yung mismong take ng Falcons dito, flooded na yung site. Lahat na ng players nakapag-rotate na papuntang A-site dito. So, it's a full defense form for the side of 36 na kailangan nandun silang lahat just to make it work, and it worked out nicely for them. 11-5, and hindi pa rin to match point para sa Falcons. Camille shuts down the blades here, pero matatamaan ang Prowler! Pero makakatatlo siya! Just go now, Camille hitting all the shots right now. Isipin mo, that could have been a win coming in from the side of 36 Thieves. Pero doon namatay dito si BN, it's just a go signal for the side of Team Falcons for them to go all out. And nakahuli pa sila ng dalawa pa. Pero yun nga lang, wala nga dito si Camille, pero importante, buhay pa yung apat dito na natitira. Pero pagpasok nga dito ngayon sa B-side, mga pare sa amin, dito lang natitira. Diyos ko, judge yung gamit niya. And if ever, pwede pa siya makahuli dito ng probably isa, dalawa. Pero yun nga, napakahirap nga kasi lahat sila nagbilong na. Isa lang dito ang naiwan apparently, si Eneri. But at least, all they had to do is wait. Pero great timing coming in from Eneri, catching one hanggat hindi pa nagamit itong judge niya. But now, from the rear, that is Dao.
on a 4v1 and they have to move away or probably take her down at least minus firepower para sa kanila. Pero sabi ni NRA, tala, ano yun natin to men, sandwich play to coming in from Falcons. So either way, kaliwat kanan, meron kang kalaban doon, choose your poison, match point for the side of Team Falcons Vega. 1 puntos na lang kailangan nila. They get the win pagdating dito sa mapa. Sila rin naman ang pumili as well. A good shutdown. Lalo na naka-Blade Storm pa si Jet dito. At lalo na, ang daming nagpe-pressure kay Kamiyu kung tutuusin. Pero that triple kill basically sealed and delivered the round para sa side dito ng Falcons. With the last 2 players remaining from 36 side, sobrang hirap mag-control ng site at that point unless makakuha ka pa ng kills. Pero that also didn't happen. Isa na lang ang kailangan nga dito ng Team Falcons and it's over for themselves. For 36 Thieves, kailangan nga nila makabawi nga mamaya nga sa split. Pero right now, they're gonna go in no matter what. And Neri! Kamuntikan pa, buti lang talaga. Andun nga si Alexi. Convergence paths once again. Mad V spawning one, pero meron pa siyang stun together with a salvo. And they're gonna push, they're gonna fight. Dito kahit anong mangyari. Util dump already here in B-side right now. Pero Shirazi with a great angle. It's all up to one and Zelid all alone with a buggy on hand. Zelid catching one and it's over! Ladies and gentlemen, 2-0 already. Kung ano yung score kanina, yun lang din yun ngayon. 13-5. And with this, Falcons is on a series point already. One more, and we're gonna end this night na Pinas ang malakas. Diba? It's only a matter of time here para sa at least naging former champions din ng Game Changers Southeast Asia na makabawi at mapunta ulit sa kanila yung magiging corona nga dito. The Queens actually of Pacific as we called them before, and this game just set that in stone yet again para sa kanila. Shirazi did a wonderful job sa mga long-range duels nila dito, and yung mga close naman na kailangan mo ng close range, nandyan sina Ineri. And then tapatan mo pa na yung initiator mo na si Alexi, ang ganda rin ng mga pop flash setup for you. Pero ito I mean, I want to talk about Alexi as well. I mean, if kunyari, sila Ineri nga dito, yung Wele, probably kung sino man talaga na-flash, it's just handang-handa si Alexi to swing for them to steal that kill onto the side of Team Falcons Vega. Pero for the side naman dito ng 36 Steve, it's just, yun na nga bes, hindi natin nakikita yung mga kailangan mag-pop off nga dito. It's always been BN, yes, pero where is I'm VG? Pero yun nga lang, sa next map nga natin, dito magkakaalaman bes. 100% win rate dito ang Team 36 Thieves. Pero for the side naman dito team ng Falcons Vega, they haven't played this kahit isang beses. So 3-1 or probably 3-0, sila lang dito makakasagot niyan. Let's see, dahil so far for 36 Thieves, again, ito yung pinakaunang beses na nakatapat nila yung Falcons Vega. So, ang dami nilang kailangang adjustments na talagang gawin dito. Yung 100% win rate nila pagdating sa split, that's also because they've only played it once. Kahapon lang nangyari yun. And that's a win against the Stallion squad, sure. But again, for Falcons, it's an old team na kailangan mong tapatan. The chemistry is there, the setups is there. Nakita mo naman kahit dun sa replay na napanood nga natin kung paano i-setup ni Ineri yung sarili niyang stun para rin sa sarili niyang kill. Ang daming mga bagay dito na polished para sa side ng Falcons Vega. 13 first kills. Yeah. Which is, I mean, babalikan ko lang yung split mo, no? I mean, pag nung naglaro din ng 36 Thieves, yun ang pinili nga ng Stallions Lyra, no? At ang score nila, hindi pa one-sided, 13-11 Bessie. Kumbaga, lumaban pa rin talaga ang STS nga doon. Pero pagpasok nga rin dito, for the last time dito nga sa game nga natin, it's actually Eneri ang MVP nga natin ngayon. Same goes dito ngayon sa side nga ng 36 Thieves. Pero I want to point out once again, IMVG not in the perfect form na talagang ine-expect natin. Siya yung player head-to-head nga, I mean player to watch out na talagang tinabi natin dito kay Mad V. And siya rin talaga yung nagpa-pop off. Hindi lang kahapon, pero yung last time na kinast natin sila bes. Si IMVG rin yun. Pero siguro sa split, we're gonna get to see na dun na talaga sila makakabawi.
Let's see. Dahil at the end of the day, syempre for 36 Divs, rank demons tong mga to. Kumbaga, at this point, pag lagi kang nagra-rank, 'di ba? Reset malala para sa susunod na game. Tapos queue ka kagad, 'di ba? Ready ka kagad makipaglaban ulit at makatapat nga. Etong Falcons Vega. And speaking of them, Eneri as the MVP of the match. Na-mention ko kanina na expected ko si Eneri magiging MVP pero si Cameo 'yon. Ito na yung moment niya pagdating sa Pearl, her own setups, her own kills. Other than that, complete domination when it comes to controlling anywhere she wants to control. Ito I want to point out yung Team Falcons Vega. It's just yung ACS nung lahat nga nila. It's always like 300 plus. All this time na naglalaro nga tayo dito, it's that high na talagang in terms of impact, kitang-kita na nga rin natin kung paano rin talaga mag-perform yung mga players nga dito ng Team Falcons Vega. Pero for the side naman dito ngayon, sabi nga ni Kavil mga tol, it's just, if ever this is your day, it's gonna be your day. If ever alam ng universe na kayo mag-champion dito, if ever you owned it, if ever you believed in it, you're gonna be one. And for the side of Team Falcons Vega, all they have to win is just one, and the night is over. Kung para sa'yo talaga, yan na lang ang sasabihin nga natin dito, especially sa Grand Finals natin. But nonetheless, syempre, meron pa tayong isang match. There's still another match to watch. Sure na magkakaroon ng Game 3 for sure pagdating nga dito. But ganda niya na. Saan mo nakuha yan? Sa Seoul. Sinong kinontrata mo para makakuha niyan? Alam mo, Bes, ako pa ba? Grabe ka na, Mayor. Tira mo nga yung yung spike na dito. Eh. Ay, meron ka nito, di ba? Meron ka nito, di ba? Yung wingman na wingman. spike na natanggal. Pero wala akong Tactibear. Nandun ako sa event na kung saan binibenta yung Tactibear pero di ako nakabili niyan. Di ba? Mas malapit ka. Wala. Humingi ka sa akin sa Vietnam. Sige. Pabili ka sa akin sa Vietnam. Padala mo na lang papuntang Germany. But, of course, we are still waiting for another game here. And syempre, hindi ko alam kung kailangan na natin ayan, okay na. Narinig ko na. Ngayon, narinig ko na. Pero ayan nga, right now, we are just gonna go in a short break. And when we come back, the question remains, is it gonna be the final map or there's one more? Wag kayo nga alis. Valorant Game Changer Southeast Asia will be right back.
And this might be the last game of the night if nanalo dito ang Falcons. Mga tropa, welcome nga pala once again sa Val Game Changer Southeast Asia Grand Finals. Ang lalaban nga ngayon is Team Falcons Vega against 36 Thieves. Siyempre, ako nga pala si Phil, kasama ko si Taylor at kami nga pala ang The Mods. And siyempre, kasama natin ang esports dog, si Pico, na nag-iingay kanina. Nag-iingay mo kanina. Ayan. Sinaside eye ka pa. Kahit isa na lang yung mata niya. Lupit! Anyway, map results. Pico, tignan natin kung ano ang nangyayari sa mga previous matches natin kung kakatunin nyo lang at mga kakarating lang. At kita nyo naman, 13-5 lang naman yung score natin when it comes to game number 2. Wala pa tayong double-digit score na nakikita mula sa side ng 36 Thieves. Yeah. Inaantay natin si MVG, man. Once na nakabawi ito si MVG, that might be a whole different story for the side nga din dito ng both teams nga natin. Pero for the side naman dito kay Falcons, hindi pa nila nilalaro ito kahit isang beses. Wala pa silang alam masyado kung paano ba laruin tong mapa na to. Kahit sinong team pa. Siguro last year, yes. Pero yun nga lang, iba pa yung ano nila doon eh. Iba pa yung lineup nila doon. And at least, ngayon, yeah. Ikaw, best prediction mo, sino? Prediction? Nagtanong ka pa, di ba? Si Pico nga inantok sa tanong mo eh. Di ba? How na hininga mo, Pico? Falcons lang naman ang prediction natin dito, mga tropa. Pero, Pico, ikaw? Wala. Sino ka? Wala na. Tino. Yan, Look at Tita Taylor. Hello. Wala. Tapos na. Tingnan mo. Pinalitan na lang ni Direk yung pwede nyong ipakita. Pero anyway, here we are. Game number 3. Split is the name of the map. At last time, 36 Thieves, medyo madugo din yung laban nila dito sa mapa na to. It was a 9-3 curse at nabaliktad nila yan with 100% map win rate dahil isang beses lang nila nilaro. Pero makikita mo naman, yung defending nila dito, 25% win yung last na nakita natin. So, stat-wise, there's not really much stats to talk about, honestly. At meron ako nakita actually na curious sila pagdating sa TikTok kung sino yung dating member pinalitan basically ni Manvi dito. Si Kohaibi yun, guys, taga Singapore. Anyway. It's been like what? 2 years, no? 3 years? Matagal na yun. No, best, no? Ang tagal na rin nun. Kasi there's this time as well na naglaro din ang Team SMG. Tapos kalaban nila sila Kohaibi nung time na yon, di ba? Yeah. Nangyari din yon, man. I mean, it's been a long time. Pero syempre, hanggang ngayon din naman, friends din naman sila lahat, no? I mean, pagdating nga dito ngayon mga pare is just Team Falcons versus 36 Thieves na naglalaban-laban. Once again, series point for the side of Team Falcons, isa na lang, tapos na itong gabi. And 36 Thieves, aiming for them to get that 2-1 if ever. And syempre, yung ating reverse sweep na mangyayari. I mean, that happened yesterday against STS. So, right now, I'm VG. Hindi pa rin niya mahanap and hindi pa rin nila makita yung perfect opportunity na makapag-duelist nga siya dito kasi doon din talaga siya nagpo-pop off. Yeah. Tignan natin dito sa game na to. Neri slides in, doesn't get the kill. Instead, si Avens mabilis na nakapag-react and mabilis naka-retaliate. Ang kaso nga lang, syempre, may tao pa rin dyan and nakuha rin nila yung trade-off dito. 2-1 para sa side ng 36 Thieves. Nakakalamang sila sa tao pero unfortunately, pati si IVG ay masasama sa hukay. Lungkot naman. Dito 3v3 once again, Alexi planted the spike right now. I mean, Madvi, at least maganda naman yung position nga na dito. But onto this game, Zelid catching one pop flash, connecting onto one, pero nga lang BN from the ear, and BN again with a kill! And with this, 1-0 already, and 36 Thieves, ito yung kailangan nila, bes. Kailangan nila manalo dito for them to set up the momentum. Kasi it's always been Team Falcons all the way, pero nga lang for 36 Thieves, at least nakabawi na sila ng isa. Hopefully, talagang mag-online si I'm Vietnamese girl dito. Kasi siya rin yung nagdala ng mapa na to, kung tutuusin, dun sa 9-3 nila from yesterday. Pero, you also have to think for yourself, di ba? Madugo din yung match nila kahapon. Kailangan resilient ka talaga pagdating dito sa Grand Finals. Kasi isang best of 5 ulit yung lalaruin mo. May fatigue, kaya na nararamdaman din, syempre, from the side of 36 Thieves. Malaking factor din yun.
Yep. And yung isang malaking factor din, Bessie, to the fact na for Team Falcons, sobrang tagal nilang hindi nalalaro to. Isa yun eh. And napakahirap na nga nun. Pero yun na nga mga pare, lahat sila nasa loob na. Madv catching one with the bandit on hand. Pero with this, Madv, libreng sheriff dito para sa kanya. Pero dito, a 5v4, at least Eneri trying to be really aggressive with this Bucky. But, on these games, medyo malalim na rin naman talaga din ang mga players nga ng Team Falcons nga dito. Pero nga lang with that bandit, mapapatay ba ni isa? Probably not. And medyo malayo pa rin dito nga si Amens, taking down an area at the bat. They have to sustain, yes, but the clock is ticking. They have to move fast and they have to go in. Paranoia, couldn't go onto them. Classic lang hawak nga ni Alexi nga din dito. Pero yun nga lang, si Shirazi dito nakabawi pa ng isa. I'm VG together with Dow finally making it happen. 2-0 already for the side of 36 Thieves. Sila na yung may lamang. And going back sa sinasabi ko nga kanina, and sa side ng Team Falcons, to the fact na ang tagal nilang hindi nalaro to sa competitive scene na ganito, syempre, meron pa ring lapses comparing do sa 100% win rate na nalaro nga nila back then. Kumbaga, nakapag-exercise na rin yung 36 Thieves dito kahapon. Nakapag-warm up na sila kahit paano. At saka, ito, para sa side, syempre, ng Falcons Vega, nakuha nila yung plant despite, of course, na anti-eco yung round na yon. Ang ganda ng paranoia na na-setup kasi dito ni Amens. Mapipilitan talaga silang umatras, wala silang spacing, so ang bilis lang din nilang na-shutdown sa loob ng site. But, of course, in round 3, ito yung buy round nila officially. Orb control nakuha na rin dito from the side of 36 Thieves. Lahat ng value na pwedeng hanapin, gagawin nila, pero yung pasok! Hindi nila napansin daw, especially naka-judge pa. Diyos ko, kamuntikan pa, bigla, pero yun nga lang, at least, Madv catching one, putting it to a 4v3, and this is gonna be the side naman ngayon ng 36 Thieves kung paano nga nila to makukuha itong retake hanggat hindi pa na nila napaplant nga yung spike. Medyo malayo pa rin naman, hawak nga rin dito ngayon ni Alexi, but they have to take the space. They have to probably rethink and refresh kung paano nga nila to gagawa ng paraan. This is the first time na lalaroin nila itong mapa na to for so long. Pero, syempre, as a player, as a champion, you have to be ready sa lahat nga ng mapang lalaroin nyo, Bessie. Yeah, 100% agree with you. And good catch from Camille. Especially pagdating doon sa magiging rotation sana. Nasa side ng 36 Thieves. Pero ito na yung chance nila para makapag-plant ng spike. No one really na susubukan, i-punish yun. Dahil pagdating sa baril, judge, pang malayuan. Aside from that, Amens, sobrang layo pa. 4v2. Amens sa garage. Zelid sa heaven. Nakita ng cameo. Right on that timing. Alexi as well. Maganda din positioning nga niya. Good cross for the side of Team Falcons in a rip position again. But now, all they have to get is just exit frag na hawak nga ngayon ni Amens. Which probably deny and pahirapin palalo yung economy nga dito ngayon ng Team Falcons. Pero syempre, with this distance, kaya pa. Kailangan nga mamatay dito or probably get that rifle, then move away. So, for the side of Falcons, at least, they got their first na score nga dito sa game natin. They have the rifles complete. Wala silang problema in terms of everything. Same goes with 36 Thieves. Complete setup, gaya ng sabi mo nga. Pero speaking of setup, yung mid-control kanina na nakita nga natin dito, nakatakas pa yung Wele, kung tutuusin. It was a good catch para kay Dao, but it was also quickly punished by Falcons Vega. Ito nga yung kagandahan sa setup ng Falcons. Lagi silang may trade. It's always a buddy system to come out of this team. Fast take from Falcons side. Eneri on the hunt. Yung stun, magkoconnect ba? Surely, magkoconnect para sa kanya. Yung damage, hindi ganun kalaki, pero mamamatay din siya sa kamay ni Amens dito. Denied din itong si Eneri bigla, pero yun nga lang, BN, one by one, iniisa-isa nila dito ang Team Falcons, mga pare. But putting it to a 4v2, Shirazi and Alexa nandito ang natitira. Still outside garage. And for the side of 160s, they have to maximize this aggression and itong advantage nga na meron sila, no? Pero for the side of Alexi, at least, gonna take the time. I mean, you have all the time in the world. I mean, 1 minute remaining. Pero yun nga lang, ipupusuan ba nila to or hindi? Probably not. I mean, for the side of Shirazi, wala na siyang pera.
Alexi, makakadrop pa siya ng isa mamaya. Pero yun nga lang, wala kasi lang idea kung nasan din ba yung mga kalaban nila. So might as well, save na lang to, men. Kung titignan niyo yung camera ni Alexi, naglalaro ng juggle para sa sarili niya. Binabato yung spike sa taas, pupulutin ulit. Same goes, same story. Pero if you can actually see, may chance pa ba? 20 seconds, I don't think na gustong pasukin pa o gusto nang subukan ng Falcons Vega. Kung mapapansin nyo sa camera nila kanina, habang nag-aantay sila, habang nagsasave sila dito, nag-uusap na sila para hindi nila magamit yung timeout. Ito na yun. Yeah, tama. Ito na yun. Ito na yung pag-uusap na nga nila, no? I mean, ang tagal nun. 1 minute yun, bes. This is literally like a one whole timeout and more. Might as well 2 minutes, I guess. Kung totoo and once again, winnable talaga. And ito pa, I just want to give big shout-outs to our friend, Theo. We love you, Theo. Is he watching? Oh! He chatted he is as well. watching. Yeah. Shoutouts Let's to go, Theo. Our production. Honorary. Our direct. Yeah. 3-1, FLC. Again, dahil nga nag-save sila sa round na yun, mapupunta sa 36 Divs yan. Pero ito, panibagong round na naman. Yung flash tumama, saktong-sakto. Yung spray down ni Eneri. Dalawa pa. And a good setup again. Kahit yung flash, sinet na rin dito. Eneri on the way, paving the way for the rest of the team of Falcons. A-side pretty much open. That final bullet on the side of Eneri, making them, narapatay pa nila itong 36 Thieves, which is apparently, Bessie, yung pinaka-importanting agents pa, yung dalawang merong ultimate, lalong-lalo na yung showstopper nga dito. But right now, putting ito, 5v3, Zealot onto heaven, Camille waiting patiently. If ever talaga makikita nga niya, pero nga ng Zealot dito makakuha nga ng isa. Paranoia is here, Zealot from up top will catch one more. Pero nga ng convergence path is at least ready na rin, and Eneri will catch 4 instead. And for the side of Team Falcons, finally, sila nakakuha nga dito mga pare. Nagsisimula na rin uminit yung ibang mga players dito ng Falcons, especially for Mad V on this round. At saka yung simula pa lang nila dito, pag-usapan na nila from a while ago na it's gonna be a fast take and it has been very fast. Hindi nagkaroon ng chance na makapag-react talaga itong 36 Divs maliban of course sa heaven control nila pagdating kay Zelid. But other than that, Eneri just popped off on that round. And with this, like what you've said, 4K agad. Pero yun nga, lahat sila papasok na dito mga pare. Eneri dito nangunguna with the overdrive on hand together with a showstopper from up top. Down 7 will catch 1. Pero yun nga lang, just go, what a disaster! On the side of Team Falcon, si Camille at si Mad V nagkaharapan. 5v0 mga tropa at yun na nga, nahuli pa sila. Pico, manahimik ka! Gandang reaction mula sa side dito ng 36 Divs. Kahit na ang bilis ng take mula sa side ng Falcons Vega, dahil nga may showstopper sila, kinailangan nilang umatras o at least make a little bit of a space. Tapos, saktuhan mo pa na pagka-dash nga ni Mad V, dun din siya titigil sa harapan kung nasaan na yung spray pattern mula sa side ng 36. Timeout on the side or on the hands of Falcons Vega. It's the first called timeout mula sa kanila on this game as well. Pero kailangan nila to. I think ito yung time na medyo nahihirapan silang gumawa ng spasyo talaga. Kasi ang bilis ding sumagot pagdating sa gunfire nitong 36 Divs. Tandaan nyo guys na itong grupo na to, itong team na to, lahat sila nanggaling sa local scene ng Vietnam. May isang tournament doon kung saan magkakaiba pa sila ng team. And they realize, why not create a super team? And ito exactly yung super team na yan. Yung 36 Divs, they've come a long way, especially going here sa Grand Finals kung saan ang mga nakatapat din naman nila ay veterans basically ng game changer scene nga natin. Another round and another setup. 36 Divs. May mga baril sila dito. Viper Spit available as well. Same goes for at least yung ating ult from the Omen. Pero good shot mula kay Mad V. Very crisp. Crispy indeed, but now Eneri here in mid.
Dalawa yung katapat nga na dito, pero nga na Amens dito medyo delikado. Are they gonna commit or not? Probably not. This is 2v2. Clear vision of the 2v2 pagdating nga dito ngayon. But at least, I'm VG. Waiting patiently as well. Less than a minute left in the clock right now. Saan ba sila pwedeng pumunta? They have the From the Shadows. One more. At si Alexi nga dito may Seekers together with Shirazi as well under that Viper's Pit. Pero yung nga lang, Amens din nga ngayon. Medyo in terms of map control, Bessie talagang lahat talaga pinupuntahan nila. It's just they have no clear vision kung nasan din ba yung mga kalaban nga nila mga pare. Pero with this, Mad V will catch one. What a great opening. At least Amens nga napatay na nga nila dito ngayon. And Eri with that bucky on hand, taking down BN. Libreng rifle nga para sa kanya. Pero buti ito a 5v2. Kahit isa sa mga players nga ng Team Falcons di pa nababawasan dito kahit piso. And for Dow 7, at least stealing away 1 kill. Pero this is a 1v4 at the end of the day. The clock is ticking. They have to win this again and again. But for the side of Dow 7, pupusuin na to? Or probably not? Or pupunta siya sa safer route or probably just save this instead? That's the smarter decision, honestly. Sa isang 4v1 scenario, I think you can kind of expect, especially dun sa crossfire na nakaset kanina from the players of Falcons Vega. Other than that, the entry to come out from them, makikita mo naman Mad V plus Eneri combination towards Heaven Control hanggang makarating sila ng site. Talagang nakabody at magkadikit talaga sila dito. Pati setup ni Mad V, go kill Eneri. That's the type of thing that we are seeing here in a thrifty round mula sa side ng Falcons. Isang puntos na lang, bes. Pantay na yung laban. Yun nga, no? It's just 1 point na kailangan nga nilang makuha nga dito, mga pare. Pero yun nga, for the side naman dito ng Team Falcons, at least, no? I mean, dun nga sa kill din na ginawa nga ni Manvi a while ago, taken down itong Omen. Mas madali pa dito nakapasok dito yung mga players nga ng Team Falcons. At least for the side of 36 Thieves, they have the Viper's Pit together with From the Shadows. So in terms naman sa pag-retake, pwede nga nila makuha to. And for the side din ng Team Falcons, they can be really aggressive dito no matter what. Slowly and surely, just trying to get this momentum setting up for themselves para mabawi pa rin to. Pero yun nga lang, pop flash again and again. Dire-diretso nga dito ng Eneri together with Mad V all the way from mid. Pero ang dami nang nabato dito ng 36 Thieves, no? I mean, Prowler, ubos na. Yung Paint Shell, wala na rin mga pare. One more kill onto MVG and they have this Nightfall up for them. Seekers out for them. Tara nga din talaga makapasok nga rin dito. Pero Diyos ko, Zeled! Diyos ko, isa-isang pumasok doon ng Team Falcons. And that might be a huge blunder for them. Ganda ng hold ni Zeled, pero meron pang isa na makakatapat nga dito. Hinabol nila, and of course, that's Alexi as the final blow sa Falcons side. To be honest, sabay naman nag-drop yung 2 players from Falcons, especially doon sa mid-control nila. Ang kaso nga lang, Zeled was just able to clear it out. I think expected nila na mas malapit din siya dito. Hindi rin gumana pati yung pop shots pagdating sa shotgun. So, it is what it is. Alam mo yung nakakatawa. Sama ako sa inyo, si Cameo tumalon din. Ako rin! Baka makuha ko, baka mapatay ko. Oo nga. Anong pero meron hindi dyan? Kalapit eh. Kasi naka-shorting rin siya nun, sayang. Pero yun nga, Cameo getting that verticality already, pero Eneri gonna push in. Ito sa side ng Team Falcons, this composition is built for attacking. So, they really have to get this win. Or probably sila yung makalamang sila dito kahit papaano. Or at least get that 6-6. It's all good. Pero yun nga, for the side of Team Falcons, kumbaga, kailangan mo rin talagang makita na this is the first time, literally first time that they played this map. So, yun nga, lapses, first game jitters, first map jitters sa split. Pero, we're gonna get to see. Pero yun nga, lahat sila pumapasok dito, Bessie. And 3 is definitely there. The double kill settles. Dow, good on the repossession. Makakahanap pa ng isa pero hindi na ganun katagal. Ang kaso nga lang si Eneri nabulag pagdating sa barrel. Gusto niya sanang kuhanin yung upgrade pero maraming masyadong tao. That spike has been dropped towards B and Shirazi, 27 HP. I don't think she can fight.
Yeah, for sure. May pera pa naman para sa susunod na round. Pero there's not really much you can do at this point. Yeah, I mean, high-low position for the side naman dito ngayon ni Omen. Kanina and, nga 2v2, di nila and Viper. tinapatan. Ito pa kaya. 1v3 pa kaya. Pero yun nga, this is time for them to talk about kung ano ba yung mga kailangan nga nilang pag-usapan. So, si Kapitan nagsasabi na let's try to probably adjust again. 6-3. So, on paper, Bessie, we can say that this might be yung pinakamalaking puntos na lumamang dito 136 Thieves sa Falcons. The only time na lumamang sila ng ganitong kalaki. Kasi it's like what? It's always been like 2 points. 3 points, ganun. Pero wala pang 4 points. Pero yun nga, for the side naman dito ngayon ng 36 Thieves, at least only ensure they're just getting it. Everyone's just enjoying. Pero for IMVG, 2-5-2, Bessie. Aimee, sisimulan nila with a dog. Medyo nakakaramdam syempre para sa side dito ng 36 Thieves. Are they ready to take on the action? Dahil si Eneri nasa loob na. It's time for the hunt. Pero sa corner, nag-aantay si IVG. They were able to at least punish itong entrance mula sa iba. Pero it's still a 2v2. Kamiyu good on the shot. Kaya niya pulutin yung spike dito. Kaya rin nila makapag-setup ng post-plant nila. Wala silang idea kung saan manggagaling yung dalawa. But yung dalawa nagsisimula pa lang mag-rotate. Yeah, they're not playing together. Kumbaga crossfire lang ang nasa isip ngayon ng 36 Thieves right now. Paranoia being placed without any follow-up. And Eddie will catch one up to Amens. They have to play together. And with that, 6-4 Falcons trying to get that 6-6 onto that first half. Well, it is really possible. Pero yun nga, nauhuli din kasi sila ng Team Falcons thanks to that last player. Pero good catch pa rin para sa 36 Thieves to consider na itong round na to, no? Pantay halos yung gunfights natin. Nahuhuli nila sa ibang at least corner itong mga players ng Falcons Vega. Pero may priority kasi sila. Ma-priority sila basically is ang priority nila clear yung site agad. Not really the corners, not really the factor pagdating dun sa labas. But nonetheless, 2 more points para mahabol nga nila to. Showstopper meron na rin sa kabila. Anything is possible. Alexi catching one, and that is huge. At least they have that opening. Si Selid pa yung nawala nga dito, which can actually make things easier. But right now, someone is close as well, and Neri just go slide and kill. Second down 1, but now I'm VG. At least second down Shirazi. So hindi na kailangan nila isipin nga yung likod. At least si Shirazi patay na. There's a 3v4 winnable. They have the showstopper. They have the nightfall as well. Pretty much winnable for the side of 36 Thieves, pero kung paano nila gagawan nga ng paraan. But now Alexi, one more onto that Seekers as well. But now Madvi, really great positioning. I mean, coming in from her though. But now, this is the Nightfall together with a showstopper. Not gonna catch anyone. Mad V steals one as well. BN, at least nakabawi pa. Pero, Eneri, muntik pa na. Hindi pa patay nga dito ngayon si BN. Pero dyan talaga si Mad V. Nakabawi siya. 6-5. And for Falcons, one step at a time. Pero look at the ultimates of Falcons. Utang na loob, lahat online. Lahat online nga pagdating dito. Tsaka, itong naging round nga natin, I don't think na they expected na wala mahuli dun sa showstopper na yon. That's one thing's for sure. Pero it was just very difficult for them to retaliate. Ang bilis nga kasi ng pangyayari. Isipin mo si Eneri, slide, sakto, yung kill, headshot, tapos na yung pag-hold niya o at least yung subok niya sa pag-hold ng B-main nila. That's a problem. A big problem indeed. Pero yun nga, Eneri gonna push in with an overdrive. Pero denied by Dow 7. She's super low on HP. Wala silang sustain nga dito kahit isa. Pero butan talaga may pain shot. Pero tama from the shadows lang muna. Pero kala nila sa B. Hindi! Sa A pala! Kahit isang tao wala doon na
na nagbabantay yung mga tropa. Pero yun nga lang for Falcons, they're all inside. Mod V, ang ganda ng convergence spot niya, making them that opening already. So gonna win a Viper spin onto Shirazi. Sa lahat ng papasukan dito ng 36 Thieves, lahat sarado, lahat plakado. Mod V catching one and that is huge. Pero putting ito a 4v4. Dow, once again, super low. Pero Dow again with a deny onto Alexi. Winnable power for the side of 36 Thieves. And nabutin lang si Cameo dito nakabawi pa ng isa. This is a 3v3. Dow 7 is low. I'm VG catching one. Switching up onto a Phantom. And nahuli pa to ng 36 Thieves. Grabe. Sa sobrang dami nangyari. Ang dami nga nangyari. Ang daming ultimates na lumabas dito. Ang dami nating nakita. Pero sa huli, mananalo at mananalo pa rin yung raise nila dito, which was Dow getting a triple kill before the round ends there. And just a quick replay. Siyempre, ito rin naman yung last round of the first half. So lahat na nang pwede mong ilabas, dito nila ngayon ilalabas yan. It started off with, of course, I'm Vietnamese Girl. Yung mga pre-fire nila sa loob ng Viper Spit na to, just to create a lot more chaos. It's closer as it gets pagdating sa first half natin at this moment. Pero ang lakas din kasi talaga ng defending ng 36 Thieves kung tutuusin. Despite the disadvantage right now or the very beginning, once na makakita ka ng players na mag-step up, mag-online bigla, then it can change. Comeback nga yung score nila dito last time, di ba? Sobrang saya na makita na nakakabawi na dito ang mga players ng 36 Thieves kahit anong mangyari. Well, once again, this is actually the grand finals. So you really don't want to see your team to go like 3-0 clean sweep pagdating dito ngayon sa ganitong stage nga ng laro. Pero syempre, for the side of Team Falcons, the lesser the game they played, the better. The less the fatigue as well. And the less the information na mara-download sa split 2, bes. Exactly. The less maps na maibibigay nila dito, yung talagang execution o set play nila kung tawagin nga natin. So, with that, of course, 36 Thieves, at this point, syempre sa second half, sila naman yung magiging attacking dito. The good news is, Dow is right now popping off. BN still having a hard time, pero may mga highlight plays din siya na nakita natin kanina. I honestly think kung firepower lang naman yung usapan, talagang kayang tumapat ng 36 Thieves dito. Hindi imposible. Yeah. Dow popping off, at least yung mga hindi nagko-pop up sa 36 Thieves, medyo hindi talaga nakakabawi. Pero look at that, Mad V! One tap, one kill, taking down Dow 7, which is good sign to, bes. Kasi siya yung talaga nagpa-pop off nga for the side nga ng 36 Thieves. Pero yun nga, for the side naman dito ng Team Falcons, we're gonna get to see if kaya ba nilang patayin nga dito ngayon si Zelid. This is gonna be it. That is a pop flash connecting onto these players. Snakebite as well. They have to move away. Atras muna, Mad V. Good on the shot though. 4v3. Unti-unting paggapang wala kina Amens. Pero warning shot lang, sabay atras muna para sa kanila. And a repossession, again, for the side of Falcons Vega here. At this moment, at this point, hindi rin nakita ng dog na may tao pa pagdating sa sewers. 4v3 lamang dito ang Team Falcons, and they have to win this for them to equalize everything onto a 7-7. Alexi, pop flash, confirmed na meron pang tao ngayon. Classic, by the way, free gun. And Eddie swings out. Zelid catching one. And Eddie again with another one right now. And a second one taking down Zelid, 7-6. To end this second half pistol. And with this, lamang dito ang Falcons in terms of firepower. But buti lang talaga na huli nga si kanina, si Dow 7. I mean, that's a huge factor. Taking down the person kung sino talagang nagpa-pop off sa'yo. I mean, nagkaroon sila ng confidence. Okay, wala na si Dow 7. We can actually move freely kung paano nga natin gagawin to. And yeah, they did that perfectly and clean as well. Yun naman yung kailangan mo para sa mga susunod na rounds, di ba? Kung gaano kalinis na pwede mo makuha o pwede mo ma-execute yung round, and as much as possible, you wanna stay it that way. Falcons Vega, meron naman silang wall dito from the Viper or from Shirazi, pero sa likod ng wall na yan, may nagtatago ng dalawa.
Alexi's right behind her as well kung sakali man mangyari yung swing o yung dash. BN, prep top pagdating dyan. Pero yung judge, pipigilan agad dito si Dao. And mula sa Heaven din naman, pipigilan yung dalawang players makapasok. Complete obliteration indeed, and that is a first flash connecting onto that player nga doon lang sa may ramps. But now Shirazi, kailangan niya makukuha dito ng distansya kasi alam niya na baka nga mapatay siya kasi hindi niya alam kung ano bang gamit na baril nga dito ngayon ni Zelid. She's half HP remaining pagdating nga dito ngayon sa Viper. That is a wall bang, not connecting pero at least nag-swing nga dito ngayon si Zelid. Amens, the only player remaining with a judge on hand. Yung spike nasa kanya. Utilities are complete with this. Meron na siyang smoke as well. Pero yung nga, Shirazi all the way from ramps. Taking her down. 7-7. The equalizer is here. So for the side of Team Falcons, at least lahat sila bumabawi dito kahit papano. Pero yun nga, for the side naman dito ngayon, the 36 Steve is just, well, lamang naman dito talaga ang Team Falcons in terms of firepower. Pero ngayon, meron na silang baril. Tignan natin kung makakabawi sila. Or probably it's gonna be the same thing kung ano yung nangyari dun sa first and second map natin dito, Bessie. Tsaka successful yung pag-hold nila dito. Pagdating sa A-main, pagdating sa Heaven control, walang labis, walang kulang. Lahat ng pwedeng mapatay nawala pagdating doon sa side ng 36 Daves nga. So, it's as clean as it can get, as we call it. B-main though, medyo nakakaramdam na dito, especially ang lalim ng ginawa nila o tinake nilang spot pagdating sa A-main control. So, they're quite aware. And it's a good thing kasi merong gap kahit pa paano. So, malalaman nila kung meron din pa talaga nag-cross dun sa smoke ngayon. And that is actually one of the very, kumbaga, dangerous spot na hahawakan nga din talaga ng isang Omen because of that paranoia na pwede nang ipakita. So, lahat ng papasok nga dito lang sa may garage, they're gonna be a dead player for sure. One way again for the side of Cameo. Pero yun nga lang, you have to move away. Pero that is 36 Steve stealing that kill again and that win. But Shirazi from that distance, taking down one, which is down 7. There's a 4v2, Eneri and Alexi with the Judge and a Bulldog. Quite difficult, yes. Pero once makakuha nga sila ng isa, might as well get that or probably steal that win. Judge again will catch one. Libreng rifle to para sa kanya. Still Alexi. Oh no, na-equalize pa na 2v2. Lamang pang Team Falcons dito in terms of firepower. But now Alexi still up here. I'm VG, super low on HP. At yun na nga sinasabi nga natin, there's a huge chance baka mahuli pa to ni Alexi. And she will! 7-8, ladies and gentlemen. Nahuli pa nila to. 8-7. Yung score kanina kung saan lamang ang side dito ng 36 Thieves. Kalimutan nyo na yon dahil nabaliktad na nga ng Falcons Vega yung scoreline na yan. And again, for Alexi, the rest of the squad, and Neri, ang galing niya mag-reposition dito. Alam niya yung strength niya as a Neon, first of all. Alam niya na kaya niyang makatago ulit and, you know, make this slide happen. It would be more effective, lalo na sa judge niya na hawak-hawak. And then the rest of at least the firepower ay manggagaling na nga dito kina Alexi from Heaven. And they're gonna push it no matter what. Operator nga nahawak ngayon ni Madvi, so this is gonna be really scary. BN super low on HP. And sobrang hirap na nga kasi pwede pa maging piso if ever talaga na dumaan ka dyan sa wall na yan. Well, at least for the side naman ngayon ni BN, catching one. Madvi, yung operator natin, wala na. Great catch na ginawa nga dito ngayon ng 36 Thieves. But for the side naman ngayon ng Team Falcons, they have the Seekers once again. And they're gonna push it dito no matter what. Paranoia connected on to Dow 7. Shirazi will take down BN. Pero yun nga lang, Cameo, however, it's not over for them to take down everyone with a Judge and a Vandal. 7-9. Team Falcons, ang simula ng kalbaryo ng 36 Thieves nagsisimula na. Bes, alam mo naman kung saan isa sa mga mapa na pinaka-effective ang isang judge. Dito lang naman yon sa split kung saan ang lapit o ang dikit masyado ng mga corners kung sakali nga. At saka nagkakaroon talaga ng problema dito yung 36 Thieves in actually taking ramp control o kaya itong heaven control ng Falcons Vega. Hindi nila matawid first of all, syempre yung wall na meron dito sa Shirazi. And once na tinry nilang tawirin yon, it's already too late kasi papunta na sa kanila yung mga players ng Falcons.
Magandang positioning. BN falling down once again. Pero ito pa, nasa loob na nga yung iba mga pare. Pero nga Mad V just wrecking everyone. Diyos ko, lahat dinurog na Shirazi onto ropes. But are they gonna push it? Spike is dropped. So pwede nga nilang puntahan to. And the only way na pwede nga nilang isipin din is syempre, it's just they're gonna go here in B. Sa may garage or probably here in mid instead. Kasi if ever gonna talk about yung positioning dito ng ibang players nga ng Falcons, which is si Neon together with Viper, men, sobrang lalim na to. And with this information, talagang alam na rin ng Team Falcons, oh okay, they're playing here in mid for sure. Pero yun nga lang, how sure na sila nandun to the fact na it's gonna be Sewers and Neri is waiting patiently. This is gonna be a big murder for sure. They're not expecting this to happen, pero yun na nga, Neri will get it. I mean, Zealot will get that as well onto that trade, pero this is a 3v2 at lamang pa rin dito ang Falcons. Oh, good opening para kay I'm Vietnamese Girl. Nakakita at naspatan nga niya si Shirazi. At least nagkaroon ng breathing space dito on 36 Thieves. And even a bigger chance actually na makuha nga tong round na to. Remember, there's still a convergence path na pwedeng magamit nga dito ni Mad V for the retake. But they have to go through the Viper Spit. So malaking factor din yan. And 36 Thieves now has to just play the time. Convergence path being used. The dash from Mad V and the hunt. Oh, Mad V catching one. Nakakuha nga siya ng Vandal dito. Bessie make that a 1v1. They have the Viper, yes. Waiting patient and Zealot will capitalize that matter. 8-9. 36 Thieves still alive. Wild. Sinusubukan niya sanang hanapin kung saan papasok yung Viper. Kasi alam naman niya kung saan namatay last scene kahit papano yung remaining player nga dito from 36 Thieves. But it wasn't enough. Zealot was just faster. I mean, siya rin naman yung nakapag-open up ng A-main dito. And Vietnamese Girl, it's just the two players having the best of the teamwork that they can actually do. Actually, kamuntikan pa mamatay dun si Viper, no? Muntik na. Yun nga eh. Mauuna Siguro, kasi siyang makita eh. Oh, pero yun na nga, Nightfall here in A. Walang tao dito kahit isa daw again with a showstopper for them just to get this site lang na completely sa kanila. Pero for the side of Falcons, at least quick thinking for themselves na talagang wala din talaga dito na nagpakita masyado. Pero yun nga lang, Shirazi once again taking down 2. Pero Zealot, oh my God, Falcons is more than ready. Alam nila kung nasaan. This is a 5v2 and this is how you retake a site. And Eri catching 1 and Alexi just to end that round again. 8-10 and Falcons, sila na yung may lamang dito. I just wanna say, for the side of Falcons, they know how to read. Ang ganda ng mga reads nila, lalong-lalo na dun sa mga angulo, dun sa may aiming. Tapos may operator pa sila dito and play na naman para sa side ng Falcons Vega. I mean, they started off really maximizing itong posisyon nga rin ni Shirazi. Tapos, kasabay niya rin dito si Cameo. So, syempre, kahit paano nakapitas o nakapinch sila ng ilan sa mga players, saka aatake yung nandun sa front lines. A lot of basically a distraction play for 36 Thieves here. It's working out. Hindi nga naputok ni Mad V operator niya kanina doon sa last round eh. Buti na lang. At least, wala pa silang idea. Pero for sure, in terms of economy, they have a clear vision na meron ngang operator on play sa side nga ng Falcons nga ngayon. 3 more and the night is over for the side of Team Falcons and they're gonna be the champions. Pero for sure, for 36 Thieves, oh my God, this mid! That is an operator! Once again, magpapakita pa ba yung isa? Amens? Oh no. Wow. Oh! Ang nipis. And another one! Oh my God! Mad V! Let's go, Madville! One more? And another one! Oh, kamunti ka na. Pero, Diyos ko. Dow 7, catching 1. 4v1 Bessie. Dow 7, 10 HP remaining. Bam! Walang takas. At that Walang point, takas. diba? Sisilip ka pa ba ng mid? Susunod ka pa ba sa Di hukay namin. ng mga tropa mo? Lalo na wala rin Tatlo silang yun. baril. Ang daming naubos dito sa mid-control ni Mad V. And na-mention ko nga kanina, diba? The potential of the operator in her hands. Complete domination. Tapos si Eneri,
sobrang flooding pa nung mga push niya dito. Nakakailang para sa side ng 36 Thieves na makabuelo o at least makapag-reset. Viper sped just to close out mid. At least, really great signs. Oh no, they have the verticality. Yes, pero pain shell muna. Mambaut lang dito si Cameo kasi nga baka ma-wallbang siya. Everyone is inside B already. Pero yun nga, sino ba yung mauuna? And that is the kill coming in from BN. Taking down Cameo. Pero where are the others? Pero Dow 7, she's gonna commit! Oh no! And a punish! Sa side nga ni Alexi. Gumusto? Tignan mo, nabigyan agad. And, puti ito, 4v4. 2 more Odrat Nightfall nga na hawak nga dito ng IMVG mga pare. Eneri with an overdrive will catch one. Pero meron pa dito ng dalawa nagbabating sa loob ng site. At yung isa nasa may garage. Pero IMVG will catch one. Eneri with an overdrive. Lahat na kinoriente. And a complete turnaround of events. Ladies and gentlemen, Team Falcons is on a match point already. Isang puntos na lang ang kailangan nila para maipanalo yung mismong buong series na meron nga tayo dito for Falcons Vega. But the execution mula sa team na to, ang hirap tapatan. Sure, meron kang mapapatay, isa o dalawa, pero pag nag-overextend ka, sure din na mapapunish ka nga dito. Idagdag mo pa yung daladalang pressure na meron si Eneri. And then, magiging problema mo, may manggagaling from the backlines. And that's Madvi to finish the job here. One more round for Falcons. They are the winners of Split 1 kung matatapos din to. Pero yung nga lang, Dow 7 dito mabawi pa. Pero syempre, ang gagawin nga ni Madvi nga dito is that convergence path. At ang daming nahuli nun. Madvi, all alone here. Nightfall, connecting nga sa kanya. Pero napakadami niyang barel. Kung ayaw na mag-operator, mag-judge na lang siya. Pero this is gonna be it. A really scary entry. Nagagawin nga dito ngayon ng 36 Thieves. Everyone is ready here in A. Lahat sila nag-aantay nga dito. Heaven, sa baba. Diyos ko, paano nila gagawin to? A minute left in the clock. BN is low. And they have to make this possible. Pero as you can see, Amen's trying to get that information onto heavens above. Less than a minute left in the clock at unti-unti nang nalalaman din ng Falcons sa maraming tao ngayon dito nga sa A-side. Shirazi will catch 2. Pero nasan ba yung iba? There's a 3v3 mga pare and Diyos ko, lumalaban pa. Pero from behind, Cameo is here. They're not expecting this. At yun na nga, meron pa siya from the shadows and Mad V will actually catch one and it's all up to BN. Ladies and gentlemen, your champions! We have Team Falcons Vega! Nabawi na ulit nila ang kampyonato pagdating nga dito sa Valorant Game Changers Southeast Asia. The Queens are definitely back. And of course, just having Shirazi back on the team as well, Bessie. Ang ganda ng naging performance nila from game number 1 up until game number 3. Game number 1, medyo kakabahan ka pa ng slight eh. Medyo nakikita mo pa yung potential ng 36 Thieves. Pero ang daming factors to consider dito. Si I'm Vietnamese Girl, hindi rin siya nag-pop off the entire time. And that just goes to show kung ano yung shutdown na kayang gawin ng Falcons Vega. Iba yung capabilities ng team na to, men. Kung ako sa ibang mga teams, men, kailangan na nila magsulat-sulat, boss. Ito na ulit. Because apparently, the last time na naglaro dito ang Team Falcons, nalaglag sila sa lower bracket finals ng Game Changers Pacific ng Ninetales. Sadly. Pero, andito sila para bumawi. Yung nawala sa kanila dati, kukunin nila ngayon. Once again, this is a powerhouse already. They have the winning team. The winning players as well. 4 sila magkakasama dito. Cameo, Eneri, Alexi, Shirazi. And dagdagan mo pa na sobrang lakas na Mad V. Utang na loob pag hindi kayo nag-champion sa Game Changers, ewan ko na lang. Ang dami ring magagandang laban dito mula sa side ng 36 Thieves. Kahit na sabihin natin na 3-0 yung naging scoreline natin dito, I'm pretty sure na hindi rin naging ganong ka-smooth sailing para sa side ng Falcons Vega. Dahil, syempre, kahit itong mapa natin, itong map number 3 to be specific, nakita rin naman nating magkaroon ng malaking advantage yung 36 Thieves sa ilan sa mga rounds natin or kahit sa first half kung tutuusin. The stats doesn't go far off or doesn't fall off
far from the 3 anyway. Maliban sa naging post-plant scenario dito ng 36 Thieves kung saan isa lang talaga yung nakuha nila. Grabe, no, Bes? Sarap manalo, no? To be honest, ina-expect nga namin ni Taylor 3-1 eh. So, ibig sabihin, Bes, ang Team Falcons, this might be their cleanest run ever. Hindi sila natalo sa tournament na to kahit isang beses. Just a Lahat normal day in the office, bes. 2-0, 3-0, men. Just a Utang na normal loob. day in the office. Kung naka-tune in kayo parate sa Game Changers, ganito parate yung resulta na ine-expect mo sa Falcons Vega. Kaya nga medyo nakakagulat na natalo sila previous year and hindi sila yung nanalo dun pa sa split 2 kung saan naghahanap sila ng slot for champions. And FLC, they're back at it again. A smooth sailing run, especially on the upper bracket. Just a normal day in the office kung tatawagin natin, but it definitely does a lot more for them na mabalik yung confidence na yan para sa isang champion mindset. At pagpasok nga rin dito mga pare, once again, Team Falcons, kumbaga, we expected this to happen. And nangyari na nga. Besi, hindi tayo nagkakamali in terms of predictions. Kasi kumbaga, in terms of predicting everything, when you pick Team Falcons, it's a sure win for them. Sobrang lakas ng squad na to. There's no one that can actually beat them. I mean, eto ilan yung Pinay na naglaro dito, Besi? 16. 16 PH players na naglalaro sa VCT Southeast Asia for Game Changers. 4 doon nag-champion. Tatlo lang pala. Si Enheri kasi mukhang Pinay eh. Pero best 325 ACS. Minimum nga iba. yun. Ano ba naman? Man. 300 the entire minimum game, the entire best of 5, hindi bumaba ng 300 ACS yung nakita natin dito mula sa mga MVP nga natin, especially para sa side ng Falcons Vega. Hindi lang siya about sa kills na meron si Eneri, pero ang laking factor na nga agad ng mga talon-talon niya at takbo-takbo niya dun sa loob ng mga site natin eh. Tas dagdagan mo pa na every time na magsa-slide out siya, makukuha niya talaga yung kill. Maybe even 1 or 2 kills to consider. Yeah. Kumbaga, the amount ng backup na meron itong mga players ito is really that insane na they're not letting that player na mamatay without anything, na walang bawi. Talagang, praktisado. Kumbaga, yes, this is the first time na nilalaro nga nila itong split na to for the entire tournament na to, Bes. Talagang sila pa rin talaga ang malakas talaga na nakita nga natin. Pero yun nga, once again, sadly, hindi natin nakita mag-perform si IMVG. Kasi Bessie, ito dun sa entire na series natin ngayon, lagi single digit. Shutdown talaga, malala. As in, shutdown talaga completely. So, at this point, iisipin mo, is it because of the fatigue na syempre nag-best of 5 din sila kahapon? Maybe today is just not the day, di ba? Para sa side dito ng 36 Thieves, especially kina I'm Vietnamese Girl. Pero I think what's important to also think about is split 1 pa lang to. And 36 Thieves, they have so much time na ma-polish pa yung execution nila. I think dun lang sila naglalak completely dahil pagdating sa firepower, nandiyan na lahat eh. Kompleto na eh. Armado na, kumbaga. Kulang na lang talaga ng onting push and paglinis dun sa execution. Yeah. Pero check out muna natin interview, guys. Let's watch this. Here we go. Panoorin natin yung interview, guys. Let's go. Ako, since a while ago. Once again, She's actually filming this. Hi. It's a Falcons vlog. Yeah. First of all, congratulations. Hi to the Falcons vlog. You guys were incredible. This entire split, this was 100% flawless speed run. I don't know, all the way into the grand finals. I guess to start things off, if you could describe in your own words, Alexi or Neri, what is it that makes your team, that good, especially in this current meta? Oh, I'm not sure. Oh, I I'm think not we sure can't if hear you him. can hear her. Oh no, production. Help. Maybe we can sign language it across. No way. You good?
we'll get a double check on the tech. Hello, hello. As Can you much- hear me? As soon as you Happened can. before. Oh, Okay, hello? we're back. Oh, Nice. she's back. I'm so sorry. I was muted. Sorry. It's okay. Um, Good. to answer your question, I don't feel like it's the meta. I think like this year we really like, I would say explore or adventure something out of our comfort zone. Because Alexi has always been a second duelist, our second duelist player ever since like SMG, right? But this year, like we had a thought like, oh, what if we put Madvi and like take her off IGLing because she's such a good aimer, and like I think Alexi feels like it's a waste if she like IGLs when her mechanics are so good. So I think we decided to move Madvi off the IGL role, Alexi to IGL, and just let Madvi like play whatever she wants, experiment with what she wants, and just let her frag out and stuff. And I think that's like the path we are on this year, which really suits us, to be honest. That's amazing to hear. I mean, man, I feel like there's so many questions that have already been asked, and like, I want to ask like, oh, did you face up against any opponents that you struggled with, or that kind of stuff. But I want to change things up. I want to ask like a bit of an overarching question, right? You guys have been at the top of Southeast Asia for years and years and years and years and years and years, and everyone knows your name. How do you guys maintain that form? How do you guys stay at the top and are always changing things up, always, finding new stuff and not getting complacent? How does that mentality look like for you guys? I think for me, like, my personal thing is like, I watch a lot of Valorant from like all regions, like tier 1, tier 2, even tier 3 sometimes, like all regions. I try to spend my time looking at new metas. And as for like being complacent, I've been ingraining it to myself. Like, if I can improve every day, everyone else can. So I shouldn't be lazy and just always put in more and more effort every year. So I think that's, for me, that's my mindset. That's how I like ground myself. That's like how I keep myself like on form, I would say. That's sick, dude. That's Colin, that's like Mamba mentality. That's Inari mentality. Yeah, actually. That's freaking awesome. Well, perhaps the next question then. I don't know if you guys can answer. It's more of an inquisitive one. You can take it how you want, but there was a recent announcement. I think on the Falcons X.com Twitter account this morning. You guys have kind of like a new coaching staff. Are you able to share anything around that? Actually, we've been with them for like the past month. It was just not formally announced yet, but like because Danny, our coach Danny, he was previous Apex coach, and like his insights from being a past tier 1 coach has like really helped a lot. Like, I've been really learning a lot from him. And our assistant coach too, Davi, he always does like the most insane prep. Like, even though it doesn't seem like it, actually we put so much prep into our games, and all of the opponents we face are like equally hard. It's just the prep they do for us, like both of them, makes the game look easy. So yeah, big props to them. Hey, shout out to the coaches. They go quite unsung, I think. You don't really see the impact, but when Falcons perform this kind of a level, you can see that they have the protocols in place. So I love that you guys shouted out your coaches as well. I think it's kind of an obvious question, but I want to ask you anyway. What's the expectations for Falcons Vega in 2026? You guys didn't meet expectations. I'll be honest. Last year for Pacific, I think you guys are honest with that as well. So what's the vision here for 2026? I think for me, I don't have any expectations because last year we had this type of like pressure that, oh, we need to make it to GCC, we need to like go top 4, we need to go top 3 and stuff. And like we did good like at early of the year, and towards the end we started crumbling because I feel like we put too much pressure to ourselves and we didn't let ourselves do mistakes and be like, human beings who can be off form and stuff. So I feel like this year we're strict on ourselves, but at the same time we're not gonna like punish ourselves very hard when we do mistakes or when we like mess up things. So we just low expectations and just do our best every day, and the results will show. Love that. It's always good to like take things step by step. I guess, last question before we let you guys go off then, Colin, we're gonna kind of do this together. It's quite clear. Stuff that you want to say to your fans, things that you want to shout out, but also at the same time,
what's next then for Falcons Vega after Split 1? What's next? We're gonna join some Saudi League tournaments, and it's hopefully gonna be on land. That's our next step, and we're gonna keep improving, keeping up with the meta, keep grinding. And as for shoutouts, shout out to Taylor and Vil from Valorant PH, and, The mods! Okay. and shout out to all the fans for watching and supporting us. Shout out to Alexi, shout out to the team, shout out to the coach, and shout out to everyone. Shout out to Kamyu, Shirazi, Madvi, Danny, and Davi. Everyone. And shout out to all our fans, always supporting us. Thank you so much. Nice. Thank you so much, Aneri. And Alexi, good job. Thank you so much, guys. Congrats today. Wow. Bye-bye, thank I you. want to do this a little bit. Like, Bye-bye. Have a Alexi's great dance. celebration. Alexi dance. Alexi dance. Besangas daw. Shout out to the mods daw. International. Wala eh! Sabi sila 7v5 to eh. Sabi sa inyo, di ba? Paano sila mananalo kung wala yung +2? Di ba? Tayo yun, Exactly. Yun ang importante, Exactly. di ba? Panalo ang Pilipinas para sa araw na to. Kampyonato Awesome. tayo sa Game Changers. Congratulations para sa side ng Falcons Vega at shoutouts din sa inyo. Kayo naman. Shoutout din sa viewers, syempre. Maraming salamat. Malaki ambag din, syempre. Ang suporta na binibigay din talaga natin. Pero yun nga, 7P5. Ang sarap ma-shoutout. Alam mo yun. Lugi talaga, man. I mean, isipin mo, bes, ha? Ang pinakauna nilang shoutout to Taylor and Vil. Yun ang... Wala eh! Wala eh! Salamat, Alexi at Eneri. Anyway, ito yung naging brackets natin through and through ng ating Split 1 dito sa VCT Game Changers Southeast Asia. Kita nyo naman, parang smooth sailing lang para sa side ng Falcons dito. At mapapansin mo rin naman sa mga team names sino yung mga Pinoy, di ba? Kunwari, si Tita, si Trentitas. Yan ang unang nakatapat ng Falcons. Sa kaso nga lang napabagsak agad sila. Oo, sadly. And siguro masaya din no, pag nakakita nga din tayo ng All PH Grand Finals. At least alam natin kahit anong mangyari is Pinay nga talaga yung mananalo. Pero there you have it, guys. I mean, at least sana nag-enjoy kayo din sa mga nakita nyo nga. And 3-0, best, hindi sa pagmamayabang. Yung show natin entirely is 3 oras lang. Wow! Predicted! Ay, nako. Alam mo, yan talaga yung running joke kapag Falcons yung naglalaro. Mabilis yung broadcast day usually and pinatunayan na naman nila na totoo nga talaga yon pagdating dito sa Game Changers ulit and especially dito sa Split 1 nga natin. But nonetheless, syempre sa lahat ng sumusuporta from all the streams that we have, YouTube, papunta ka man sa Facebook, pati TikTok natin, naka-live din tayo, and Twitch. Syempre, maraming salamat sa panonood. Yeah, sobrang solid nyo guys. Syempre, without you, this event won't be possible. Maraming salamat sa lahat sa inyo. Syempre, sa mga natuwa, sa mga kung ano yung mga sinasabi. Thank you very much. And syempre, on behalf of the other casters as well ng ligang ito, thank you very much guys. Maraming salamat. And what's next, bes? I mean, madami pa. VCTPH is nangyayari na. Pagkatapos nun, may laban ulit yung TS in 3 days nung Shim yung kalaban nila. And ano pa yung susunod? May split to pa ng Game Changers, may Masters pa, VCT Pacific Finals sa May sa Vietnam, may London pa. Ang dami men, all around the world. Kita-kits tayo, ang the mods magkikita rin muli. We are definitely so back, di ba? Kailan kaya nila mapapagsama ang the mods sa IRL this time around? Yan yung tanong na pwede nating masagot in the future. But of course, again, thank you very much para sa lahat ng mga nanonood. And of course, i-follow nyo yung mga channels natin. Pati yung kay Vil kasi updated pa siya sa updated. Talo niya yung Valorant Esports. Legit yun. Pag tinignan nyo yung page niya. Wild. Lahat. Yung Valorant Esports PH, konting highlights. Siguro sa'yo full eh. Minsan sa akin sila kumukuha eh. Yung kaibigan ko, parang kung gusto na maging updated, ito ko yung page ni Vil. Ganun na nangyari. Kung gusto na
Ay, bes, kung gusto nyo makakita ng mga aesthetic European shots, punta kayo kay Taylor. Oh, sakto, di ba? Like yung pages namin, mga tropa. At sa lahat ng, syempre, nag-hello din sa amin. Nakikita rin namin yun at nababasa rin namin. Yep. Thank you very much. Yun lang. Maraming salamat, guys. Pero ayun na nga, syempre inaantay lang natin matapos yung English stream para makapag-fully babay na kami. Ikaw na Ang tagal nila bahala kasi wala magbabay. talaga ako naririnig eh. Oo. Ang tagal nila magbabay, mga tol. Pero ayun nga, no, I mean, sobrang nag-enjoy nga kami sa entirety nga ng Game Changers. Pero ayun na nga, mga pare, maraming salamat once again for the last time. Thank you very much ulit sa lahat ng nanonood, nakisama, sa nag-share, sa nag-like, na nag-comment. Ladies and gentlemen, this has been your final day ng Valorant Game Changer Southeast Asia. Once again, congratulations sa Falcons Vega for being the champion. Kami nga pala ang The Mods, Villain Taylor. See you again sa susunod. Guys, good night. My ult is ready. One enemy remaining. One enemy remaining. Next, spike planted. Last player standing. One enemy remaining. Spike down mid. Just don't let it fade. Don't let go of your face. I think that you know you hate that bitter taste. Falling again.